Mga kwento ni Thelmo. Ako po si Ara. Nasa late 30s na po ako. Kasalukuyan po akong nagtatrabaho dito sa Malaysia kasama ang live-in partner ko na Pinoy din. Lagi po kaming nakikinig sa inyo. At matagal ko na pong gustong ipadala ang karanasan ko. Yun nga lang, kulang na kulang ako sa oras. Pero ito na nga po, nakumpleto ko na ang detalye ng karanasan namin na ito. Fourth year high school ako noon. Nakatira kami sa isang barangay na may kalat-kalat na mga sityo. Gawa na ang pinakasentro ng barangay na ito ay napapalibutan ng mga palayan, kakahuyan at ilog. Yung tirahan po namin, kailangan pa kaming tumawid sa dike o dike na nagsisilbing irigasyon mula sa isang dam sa lugar namin. Sa kabilang parte ito ng palayan mula sa main road, pero medyo malapit-lapit lang naman. Araw-araw kong nilalakad yun, Sir Seth, kapag papasok sa eskwela at kadalasan, pagkababa pa lang namin sa main road, tinatanggal ko na ang sapatos ko at nakayapak na lamang ako hanggang makauwi sa bahay. Etong karanasan na nangyari sa amin, nangyari nung minsang nakapiesta kami sa karatig na barangay. Bukod sa may mga kamag-anak kami doon ay meron pa akong mga kaklase. Mas excited pa akong makihalubilo sa mga classmate ko noon, gawa ng hindi ko naman gaano kakilala o kaklose ang ibang mga kamag-anak namin na nandun. Naunang umalis ang mga magulang ko noon dahil sina tatay at nanay tutulong pa sa mga pag-aasikaso doon sa bahay ng kamag-anak namin na iyon. Kasama na nila noon ang isa kong maliit na kapatid. Bali ako naman, hinintay ko ang isa kong kabarkada, nakaklase na rin. Tawagin na lang natin siyang Abi. Mga 10:00 na ng umaga nang nagsimula kaming maglakad ni Abi noon. Hindi namin iniisip noon yung init ng araw kaya nga sobrang itim ko noong kadalagahan ko. Pagkarating namin sa barangay na yon, nagpakita lang ako saglit sa mga magulang ko. Tapos ay nagpaalam na ulit para isa-isahin namin ang mga bahay ng mga kaklase namin na taga doon. Isa pang rason kung bakit ayaw kong mamalagi doon sa bahay ng kamag-anak namin. Baka idamay pa ako ni nanay na utusan. Si nanay kasi masyadong masipag noon. Kahit doon siya bilang bisita, siya pa ang nagsiserve at nag-aasikaso sa mga bisita. So pati ako noon, kung doon ako magsistay, matik, damay-damay na. Si tatay naman noon, nagpapaikot pa rin ang litsyon sa likod. Handa ito sa gabi, pulutan. Masaya naman kaming nag-iikot doon sa mga bahay ng kaklase namin. Hanggang sa makasabayan namin ang isa pa naming kaklase na tawagin na lang nating Paula. Taga doon din ang barangay nila Paula. Pero katulad ng sa amin, hiwalay din ang lugar nito dahil papasok pa sa bandang kakahuyan ang kubo nila. Kaya nakipamyesta na lamang ito. Katulad ng inaasahan sa isang piyesta, napakaraming tao noon, taga iba-ibang lugar. Naalala ko pang ang merong nag-arkila ng jeep noon, tapos punong-puno ng buong kamag-anak. Mga bandang hapon, habang nasa tabi kami ng plaza dahil may mga kung ano-anong benta doon. At syempre, naghahanap na rin kami ng mga, alam niyo na, mga gwapo, mga cute, basta ganon. Biglang may kumalabit sa akin noon. Di lumingon ako. Si nanay pala, Sir Seth. Bitbit niya yung kapatid ko na tulog. Ang sabi niya sa akin noon, doon na kami makitulog sa bahay ng kamag-anak namin. Kasi paniguradong malalasing na naman si tatay. Baka mamaya, mahulog pa yon sa dam pag umuwi pa. Hindi naman sa maarte ako, Sir Seth. Pero marami na kasing makikitulog doon kaya medyo mahirap din makahanap ng pwesto sa bahay ng kamag-anak namin na yon. Nakipagdiskusyon na ako kay nanay noon hanggang sa itong si Paula bumulong sa akin. Ang sabi niya, dun na lang daw sa kanila. Pwede akong makitulog doon. Sinang-ayunan pa ito ni Abi. Sasama daw siya. Total, ando naman ang kuya niya sa pista. Ipagpapaalam niya na lang na dun kami matutulog kina Paula. Wala din namang choice si nanay noon. Basta ang usapan, huwag akong magpatanghali ng uwi sa susunod na araw. Nung gabi na yon, dun na kami naghapunan sa bahay ng kamag-anak ko. Dahil sa medyo lasing na si tatay noon, nautupan namin ito na kunan kami ng isang plato ng balat ng lechon. Nakakaluto lang at sinakto para sa pulutan nila. Lumalalim na ang gabi noon at matapos ang disco-disco at programa sa may plaza, unti-unti nang kumonte ang mga tao sa paligid. Nagsiuwian ng iba at ang iba syempre nasa kani-kanilang tutuluyan na. Ang mga natira na lamang noon ay ang mga lasing sa kalsada na ginigising ng mga tanod. Tapos ayon, niyaya na ako ni Paula at ni Abi. Ara, halika, doon na tayo sa amin. Magkaakbay pa kaming naglalakad noong tatlo. May mga kasabayan naman kami na naglalakad noon sa pinakakalsada. May mga bata, matanda. May mga nagpe-pedicab at mga nagbibisikleta. Maliwanag din ang buwan noon kaya kahit mga alas 11 na siguro noon ng gabi, wala kaming naging problema. Hanggang sa magsimula na kaming lumiko, papasok sa lugar kung nasaan ang kubo nila Paula. Wala kaming dalang kahit anong ilawan noon. Pero may bitbit kami na mga inuwing ulam. Tsaka gaya ng sabi ko, maliwanag ang buwan. Doon namin nalaman na nag-iisa lang pala talaga ang bahay nila Paula. Papasok doon. Tinanong ko siya kung paano na lang kapag mag-isa siyang umuwi. Ang sabi naman niya, kung sakaling hindi naman kami kasama maaga siyang uuwi. At tsaka yun na ang usapan nila ng mga magulang niya. Pwede siyang magpagabi. Basta may kasabay siya. Nasa kalagitnaan na kami noon ng daan na napapalibutan ng Chinese bamboo. Yung mga maliliit na parang kawayan. Nang meron na kaming narinig na huni. Wak! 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 Malakas yung tunog na yon. Kaya kami, kung sakaling aswang yon, alam namin na malayo ito. Ang kaso, ramdam na namin doon pa lang sa nilalakaran namin na medyo pabugso-bugso ang hampas ng hangin. Na para bang yung mga hampas o pagaspas nasa unahan lang namin. Yung tipong papunta kami kung nasaan yon. Yung masasalubong mo. Makikita mo kasi sa galaw ng Chinese bamboo, Sir Seth, kung saan papunta ang hangin. Bumulong na si Abi noon. Sabi niya, tara, balik na lang tayo. Parang hindi maganda ang pakiramdam ko. Sabi naman ni Paula, tangik, malapit na tayo. Pag bumalik pa tayo doon, malayo-layo na din tayo sa barangay. Baka kung ano pa ang masalubong natin doon. Tsaka baka dumaan lang yon, nakipamiesta. Tsaka isa pa, may dala akong luya kaya huwag kayong lalayo sa akin. Nung malaman naming may dalang luya si Paula noon, todo kapit na kami sa kanya. Mga ilang segundo lang, nawala na yung malakas na hangin na sumasalubong sa amin. Tapos, nakailang hakbang pa lamang ulit kami nang marinig na naman namin ang tunog. Wak! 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 Sa pagkakataon na yon, Sir Seth, medyo mahina na ang tunog. Pero yung tipong ramdam pa rin naming malayo-layo pa rin ito. Bumulong ulit si Abi noon. Bumalik na lamang daw kami. Kumbaga pinagpipilitan niya. Para kaming nanigas doon sa gitna ng mga Chinese bamboo, Sir Seth. Lalo na nung paglingon namin kung saan kami nanggagaling. Napakadilim ng paligid. Yung tipong parang may tumatakip sa liwanag ng buwan. Sinyalis na hindi na dapat kaming bumalik pa sa kung saan kami galing. Dito, bigla na namang lumakas ang hangin. Pero kung kanina, nasa harapan namin na para bang masasalubong namin ang may kagagawa noon. Ngayon, galing na sa likuran namin ang hangin na ito. Baliktad kesa kanina. Dito na kami naghatakan, Sir Seth. Hindi naman patakbo pero mabilis naming nilakad yung daan. Sabi ni Paula sa aming dalian na lang. Malapit na kami sa kanila. Andun pa rin yung tunog, Sir Seth. Hindi lumalayo. Hindi rin lumalapit. Yung akala mo namamatsyag sa di kalayuan. Yung sinusundan kami sa pupuntahan namin. Ganon. Malapit na kami sa bahay nila Paula noon. Nang mapansin niya na bukas pa ang ilaw sa bahay nila. Gasera lang yun, Sir Seth, pero kita mo naman yung mga nag-aapoy-apoy pa. Bukas din ang pintuan ng bahay nila at merong siga sa harap noon. Andon yung tatay ni Paula. May hawak na itak habang kinakalaykay ang sinisiga nito. Amoy goma. Nagpapatunay lang na tama nga ang naranasan namin na yon. Nagalit ang tatay nito. Ang sabi niya, "Ikaw bata ka. Anong oras na? Inaaswang na kami dito tapos kumekerengkeng ka pa ng gabi." Nung nakita naman niya kami, inabot niya ang kamay niya para magmano kami. Pagkatapos nun, sinenyasan niya na kaming pumasok sa loob. Pagpasok namin, gising ang nanay at ate ni Paula. Ang nanay niya, kinakalong ang kapatid nito na pawis na pawis. Matapos maisabit ni Paula sa basket yung mga ulam, umupo muna kami saglit. Medyo kabado ako nun, Sir Seth. Parang mali ata ang desisyon ko na tumuloy kami doon. Sana pala, doon na lang ako natulog sa kamag-anak namin. Ang nangyari pala, nagising daw sila noon na parang inaalog ang buong bahay nila. Imposible naman yung alog na yun dahil sa sound system sa plaza. Di ba nga sa mga may sound system dyan, kapag piyesta, talagang dadagundong pati lupa. Pero ayun nga, imposible. Gawa ng medyo malayo-layo na din doon ang tunog. Naririnig nila yung tugtugan pero yung tipong hindi na ito magiging dahilan ng konting paggalaw ng lupa. Hanggang sa unti-unti ng umuga yung bahay nila. Dito na sila napabangon noon. Naririnig na nila yung tunog ng pakpak sa bubungan. Saka na umiyak ang bunsong kapatid ni Paula noon. At ito pa, Sir Seth. Itinuro ng tatay ni Paula ang bandang kanto ng bubungan nila. Naghawak kamay kami ni Abi noon nang makitang ang isang parte ng bubungan ng kubo na yon, nagawa sa pawid, nakalugmok o nakalubog. Iyon umano ang huling binagsakan ng kung anong nilalang sa labas. Bago ito binuhusan ng asin ng tatay niya at saka nagsiga ng goma sa labas nila. Matapos pang salangan ng tatay ni Paula ang siga, pumasok na ito. Pinatay na rin namin ang gasera. Naglatag kami ng banig 3 sa baba, sa may kusina. Maliit lang kasi talaga ang bahay nila Paula noon, katulad ng sa amin. Bali pagpasok mo, kusina na. Tapos dalawang hakbang paakyat, kwarto na. Doon sila natutulog. So bali, bukod sa buong kusina, nakikita din namin yung baba ng kwarto nila. Yun ang silong. Bala ko sanang huwag matulog noon pero nakaramdam pa rin ako ng antok at napapikit na rin. Hindi ko na alam kung anong oras yon, pero bigla akong napadilat sa pagyuyugyug sa akin. Hindi ako sigurado noon kung si Paula o si Abi ang yumuyugyog, pero pagkadilat ko, nakita ko na umaalog ang buong bahay. Gising na din ang dalawa. Sakto din ang pagbangon ng tatay ni Paula noon. Inutusan nito ang anak na iabot ang gasera sa kanya at ang posporo na nasa lamesa ng kusina. Lumiwanag ang bahay dahil sa gasera. Nagmumura na noon ang tatay ni Paula. Kami ni Abi nakahiga pero gising na. Walang ano-ano. Merong binulong si Abi sa akin. Ara, Ara, tumingin ka sa silong. E di ako naman tumingin, na kung alam ko lang kung ano yun, sana'y hindi ko na lang sinunod si Abi. Sa silong ng bahay nila Paula, Sir Seth, natatamaan ang liwanag ng gasera mula sa taas ng kwarto nila. Hindi ito anino, pero maitim ang anyo nito na parang naliko sa itim na grasa o oil, yung ginagamit sa kadena ng bisikleta. Nakabukaka ito kung umupo. Ang kamay niyang isa na naaaninag namin, nakahawak sa may ilalim ng sahig ng taas ng bahay nila Paula. At yung mukha nito, akala mo, nginungod-ngod doon. Biglang tulo ang pawis ko nang makita ko ito, Sir Seth. Hindi yun kung anong hayop lang. Patuloy yung pag-alog ng bahay na akala mo dinuduyan ang pakiramdam namin sa loob. Hindi kami makalapit sa hagdan noon para umakyat dahil katapat lang ng hagdan na yun yung silong. Hindi ako sigurado kung paanong nangyayaring gumagano ng bahay, kahit na hindi naman namin nakikitang ginagalaw ito ng nilalang sa baba. Sinanyasan ko si Abi na huwag maingay. Pero saktong pagbulong ko sa kanya noon, biglang sumigaw ang loka. Ang sabi niya, "Tito, sa silong po." Dito na napaiktad ang umuupong nanay at ate ni Paula noon, sabay buhat sa bunso nila. Si Paula, hindi na humakbang sa hagdan nila. Tumalon ito at diretso sa pwesto namin. Dali-daling hinatak ng tatay ni Paula ang itak at pinagtutusok ito sa silong. Hindi na namin maulinagan ng nilalang doon. Akala namin ayos na. Pero ayon, yung mismong pintana sa taas, umalog-alog. Grabihan. Yung tipong hayok na hayok talagang pumasok ang loko. Nakikiramdam lang kaming tatlo noon. As in wala kaming magawa. Dasal lang ako ng dasal na sana huwag makapasok dahil kung nagkataon, tiba-tiba siya sa dami namin sa loob. "Paula! Asin! Kayo dyan, huwag kayong aalis sa higaan nyo," sabi ng tatay ni Paula sa amin. Kung saan saang parte ng bahay nagsaboy ang tatay ni Paula ng asin noon. Yung mga sulok-sulok ng bahay nila, pinadaanan niya rin ng gaas na ginagamit nila sa gasera. Ang sabi pa niya, "Sige, makapasok ka man dito, sunog tayong lahat. Patay gutom ka. Ano ka, nakikipiesta rin. Kami nang walang handa. Kami pang gagawin mong handa." Ito ang isa pang nakapagtataka noon, Sir Seth. Yung kapatid na bunso nila Paula, tahimik na noon, Parang mahimbing ang tulog. Dapat di ba umiiyak na yon gawa ng ang ingay namin. Hanggang sa maramdaman namin na hindi na umuuga ang bahay. Pero andun pa rin ang tunog, ang mga tiktik. Patuloy pa rin ang pag-aligid pero medyo kalmado na kami sa loob. Sabi ng tatay ni Paula, mas agresibo daw ito kaysa sa yung una, yung bago pa kami makauwi. Kaya talagang hindi sigurado kung iisang nilalang lang ba ito o magkaiba. Ang sabi pa ng tatay nito, madalas daw talaga itong nangyayari kapag kapiyastahan. Marami kasing mga tao na wala sa kani-kanilang bahay. So kung sinong natira sa isang bahay at alam nilang kakayanin nila, sinusubukan nila. Pero ito daw ang unang beses na halos gustong makapasok ang mga ito. Kung hindi pa tumilaok ang manok noon, Sir Seth, hindi namin namalayan na maaga na. Hindi kami nakatulog. Pinag-almusal naman kami. Suman at ulam na inuwi namin sa piyesta noon. Matapos makapagpaalam ay pinadalhan kami ng luya ng mga magulang ni Paula. Hinatid kami ni Paula hanggang sa pinaka-main road. Si Paula, parang wala lang sa kanyang nangyari noong nakaraang gabi. Maayos naman kaming nakauwi pero nabalitaan namin kay Paula na kahit tapos na ang piyesta, patuloy pa rin umano silang ginugulo ng nilalang na ito kapag gabi. Meron pang ang pagkakataon na nag-iwan ito ng bakas ng napakaraming laway sa may bintana nila. Sobrang baho daw. Di kalaunan, Sir Seth, nalaman nila ang rason kung bakit pabalik-balik ang aswang doon. Buntis ang ate ni Paula. May nobyo kasi ito. Nang malaman ito ng mga magulang nila ay saglit na lumipat muna ang mag-anak sa bahay ng lola nila na mas malapit sa eskwelahan. Kadalasan andun din si Paula natutulog kapag may pasukan noon. Hindi ako sigurado kung nakakatakot ba itong karanasan na ito, Sir Seth. Pero para sa amin ni Abi, na mismong andon sa pinangyarihan at sa bata naming edad, masasabi kong isa ito sa kahindik-hindik na karanasan ko. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Ricky. Hindi ko totoong pangalan. Bago ko simulan ang kwentong ito, ipapaalala ko lamang po sana sa ating mga giliw na tagapakinig na kahit walang bahid ng katatakutan, ang pagkakaroon ng kabit o pakikiapit ay isang malaking kasalanan. Huwag niyo po akong pamarisan. Dahil katulad ng karanasan ko na ito, may karma o kapalit na kapahamakan ang lahat ng mali. 3 taon na kaming kasal noon ni Elena. Wala pa kaming anak. Ilang beses naman naming sinubukan pero parang wala talagang nangyayari. Ang pagkakaalala ko, wala naman akong lahing bahog noon dahil yung mga kapatid ko, may mga kanya-kanya ng anak. Sabi namin ayos lang, baka hindi pa oras. Sinagad ko na lamang muna ang panahon ko sa pagtatrabaho noon. Madami akong naging racket noon, Sir Seth. Partikular na ang pagkakarpintero. Hanggang sa isang araw noon, nagkaroon kami ng tinatawag na bayanihan. Yung maglilipat ka ng kubo na buo mula sa isang lugar, papunta sa ibang lugar. Doon sa puntong yun nakilala ko, si Jenna. Habang nagpapahinga kami noon, inabutan ako ng isa sa mga kasama ko sa paglilipat ng kubo ng minatamis. Kumain naman ako. Napakasarap ng minatamis na yun, Sir Seth. Tinanong ko ang kasama ko kung kanino niya ito binili. Sa naglalako daw. si Jenna. Bumili pa ako. Nung una, maayos naman. As in wala akong mali siya sa kanya pero nakikitambay siya doon sa pinagtatabahuan namin. Baka sakaling bumili pa umano kami. Nung sumunod na araw, bumalik pa kami doon sa bahay na yon. May mga dapat pang ayusin ng mga kung ano-anong extension at bakod sa nilipat na bahay. Andun ulit si Jenna noon. Bumili ulit ako sa kanya dahil sa ako ang una niyang inalukan. Ilang beses pa kaming pabalik-balik doon, Sir Seth. Dalawa na lang kami ng katrabaho ko, ang mga huling kinontrata at kinuha. Habang tumatagal, napapansin ko na gumaganda itong si Jenna. Kumbaga, napapasulyap ako sa kanya. Mula ulo hanggang paa, ang kinis. Hindi katagalan, nagkapalagayan kami ng loob na dalawa. Noong mga panahon na yon, sobrang nabulag na ako sa ganda niya. Mas bata kasi ito kaysa kay Elena. Mas nakakaakit tingnan. Tsaka ang inosente niya. Alam kong mali na yun, Sir Seth. Pero imbis na iwasan, parang lalo kong hinahanap-hanap. Nagkaroon pa kami noon ng tawagan. Parang codename kumbaga. Para hindi namin mabanggit ang mga pangalan ng isa't isa at hindi kami mabuko. Alam na alam ni Jenna noon na meron akong asawa. Pero hindi niya ako pinigilan. Hanggang sa dumating ang panahon na, syempre, malakas makiramdam ang mga asawa. Na-corner kami. Nahuli. Umamin. Pinapili ako noon, Sir Seth. At syempre, pinili ko si Jenna. Halos isumpa ako ng buong angkan ko noon. Walang gustong tumanggap sa akin. Kaya wala akong magawa noon, kundi tumira kina Jenna, kasama ang nanay niya. Nakarating kami sa kanila, Sir Seth. Tipikal na kubo. Wala namang kahina-hinala. Kahit hindi kasi dikit-dikit ay tanaw mo naman ang mga kalapit na kabahayan. Tipikal na bahay. Medyo may kalumaan na. Si Jenna noon, excited na nandun ako. Dahil kahit papano, may mga gagawa ng mga sira-sirang parte ng bahay nila. Walang silong ang bahay nila. Pagkapasok mo, kainan na kaagad. Meron lang pader na parang separation sa kainan at dun sa kwarto. Isa lang ang higaan nila noon. Nagtatabi daw sila ng nanay niya. Naabutan ko ang nanay niya noon, Sir Seth. May edad na. Katanghaliang tapat noon. Nakahiga. Hindi ito makagalaw ng maayos na akala mo merong iniindang sakit. Nagmaano ako. Inabot niya naman ang kamay niya. Hindi na ako nag-usisa noon. Inubos ko ang buong araw ko sa pagbubuo ng higaan. Nilakihan ko ito ng konti dahil ang sabi ni Jenna, tatabi na daw siya sa akin. Dahil sa mabilis ko itong nagawa, natapos ko naman ito ng buong maghapon. Mga bandang pakulimlim na noon. Nasa labas kami ni Jenna. Nag-uusap ng kung ano-ano. Meron akong narinig na kalampagan sa may kusina. Tapos nangangamoy may niluluto na. Tinanong ko siya kung sino. Sabi niya, nanay niya daw. Sabi ko, diba nakarata yon? Ang sagot niya sa akin, nakakabangon naman daw pero madalas nakahiga. Ilang minuto pa ang nakalipas. Narinig ko ang boses ng nanay niya mula sa kusina. Halina kayo, maghahapunan na. Sumunod kami. Pagkarating namin sa kainan, nakita ko ang nanay niya. Tuwid na tuwid ang tayo nito. Sobrang liksi na naglilipat ng kanin at ulam sa lagayan at hinain ito sa may mesa. Ngumiti ito sa akin Sobrang ibang-iba talaga sa nakita kong nakaratay kanina. Parang hindi siya. Kasi yung nakahiga kanina, yun yung tipong kahit anong oras pwedeng kunin. Eh eto, sobrang liksi niya talaga. Sabi ko baka isip-isip ko lang yon. Unang araw ko pa lang naman. Nagkwentuhan naman kami. Medyo maingay. Ang napapansin ko lang noon, hindi ito kumakain. Niyaya ko ito. Ang sabi naman niya, mamaya na daw siya kapag malalim-lalim na ang gabi. Nakangiti lang ito. At pagkatapos ay siya na rin ang nagpresenta na magligpit at maghugas ng kinainan namin. Maaga pa noon, pero bigla akong nakaramdam ng antok. Hindi siya yung tipikal na oras ng tulog ko. Parang naninibago ako. Siguro. Maaga akong natulog. Katabi ko si Jenna. Kalaliman ng gabi. Napadilat ako, Sir Seth. Meron akong narinig sa labas na napakahabang sigaw. Tunog pusa. Kasabay noon, tunog ng mga pakpak na parang nagsasabong na manok ang datingan. Yun nga lang, wala akong naririnig na putak o tilaok para masabing maaga na. Pinakiramdaman ko lang ito hanggang sa mapansin ko na yung tunog ng pagaspas, palayo ng palayo. Ramdam kong nakayakap noon si Jenna sa akin. Bumalik na lamang ako sa pagtulog sa pag-aakalang wala lang yon. Sumunod na araw, madilim-dilim pa nagising na ako, gaya ng nakagawian. Wala na si Jenna sa tabi ko noon at meron na akong naaamoy na niluluto sa kusina. Pagkatayo ko, nakita ko sa kabilang higaan ang nanay niya, nakahiga. Kung ano ang itsura niya noong nakaraang araw na para bang naghihingalo at nakaratay. Ganun na ganun din ang pagkakakita ko sa kanya noon. Hindi ko na lamang ito binati dahil baka nagpapahinga. Pagkatapos ng almusal, tumuloy na ako noon sa paghahanap pa ng mga kawayan na gagamitin sa pag-aayos ng ibang parte ng bahay. Umalis din si Jenna noon para maglako ulit ng binebenta niyang mga merienda. Paroon at parito ako noon sa loob ng bahay para magsukat. Sobrang nag-aalala ako sa nanay ni Jenna noon. Meron kasing pagkakataon na iiyak ito, mamimilipit sa sakit. Tapos iiyak ulit na akala mo pinahihirapan. Ang sabi naman ni Jenna, normal lang sa nanay niya yon. Kaya wag na lang pakialaman dahil baka lalong lumala pa daw. Matapos ang buong araw na pagtatansi ng mga gagamiting kawayan noon, itong si Jenna, maaga naman itong nakauwi at nanonood na lamang sa akin. Bigla itong tinawag ng nanay niya, Sir Seth. Pumasok ito at maya-maya pa, bumalik na ulit. Kung anong oras nagkalansingan ang mga gamit sa kusina noong nakaraang hapon, ganon din ulit noong hapon na yon. Nagdesisyon ako na magpahinga na muna. Pumasok ako sa loob ng bahay at naabutan ko na nagluluto ang nanay ni Jenna. Ito ang unang beses na tiningnan ko ito ng maigi. Napapansin ko na medyo malangis ang katawan nito. Yung kakapahid lang ng kung ano-ano. Pagpasok ko sa loob ng hinihigaan namin, una kong nakita sa higaan ng nanay niya, isang bote. Malaking bote ito, kasing laki ng lapad ng tanway. Siyempre naisip ko na yun ang ginamit na pampahid sa kanya. Nung hapunan ganun pa rin. Hindi daw muna siya kakain at mamaya na siya. Dahil sa isda ang ulam namin noon na inuwi ni Jenna, kumbaga may mga tinik. Doon ko naisip, Sir Seth, na wala palang aso sila Jenna Tinanong ko siya kung bakit hindi siya mag-alaga. Sila lang naman ang dalawa noon. Dagdag protection din ito. Ang sagot niya lang, wag na daw. Hayok daw kasi sa lutong aso ang mga kapitbahay nila. Baka mapagdiskitaan pa. Gaya noong una, maaga pa lang nakaramdam na ako ng antok. Hinding-hindi ko talaga makontrol ang antok ko noon. Yung tipong wala na akong choice kundi mahiga na lang. Sumabay na din sa akin si Jenna. Nagising na naman ako sa pag-aspasan. Tunog ng pusang umiiyak. Dito na parang may nag-udyok sa akin na dumilat. Pagkalingon ko sa higaan ng nanay ni Jenna, wala ito. Naghinala na ako nito, Sir Seth. Mahina sa umaga pero malakas sa gabi. Hindi na normal yon. Pati ang langis na pinapahid niya na parang laway na kung ano. Hindi na muna ako bumangon noon dahil baka magising ko si Jenna. Nakatulog ulit ako. Tapos, magliliwanag na noon nang magising ulit ako sa pagaspasan. Ngayon, palapit ng palapit naman ang tunog. Nakapikit ako noon, Sir Seth. Mga ilang minuto pa, nakarinig ako ng mga yabag. Dito na may nag-udyok sa akin na dumilat. Nakaharap ako noon sa may taas. Tapos, hindi ko pa nabubuksan ang mata ko ng buo noon. Napansin ko na doon sa tinatawag na balayan, yung kawayan na nakapagitan sa bubong at pader, merong tao. Sa maniwala man kayo o sa hindi, nakabaliktad ito. Pwestuhang paniki. Kalahating dilat ako noon, Sir Seth. Pinagpapawisan, pero alam kong hindi ako pwedeng magingay. Dahan-dahan itong gumapang papunta sa gilid ng pader, at pagkaapak na pagkaapak nito sa lupa, nag-iiyak na ito. Parang pinipilit niyang pigilan ang pag-iyak niya. Yung tipong iniinda yung bawat pagakbang na akala mo may sugat sa paa. Ganon. Dahan-dahan itong umupo bago humiga sa higaan ng nanay ni Jenna. Mga isang oras pa siguro akong nagkunwaring nakapikit noon para akong tuod na hindi makagalaw. Dito ko na naramdaman na bumangon si Jenna. Lumapit sa nanay niya at pagkatapos ay dumiretso na ng kusina. Ilang minuto pa ang hinintay ko noon bago ako nagdesisyon na bumangon din. Pagkadilat na pagkadilat ng mata ko, dumako agad ang tingin ko sa nanay ni Jenna. Nanindig ang mga balahibo ko sa nakita. Nakatitig ito sa akin. Nandidilat ang mga mata na para bang sinasabi niyang, alam kong nakita mo ako. Buong araw akong hindi mapakali noon. Sa tuwing mapapadaan ako doon sa higaan ng matanda, nakatingin ito sa akin. Hindi ko alam kung dala ba ng takot pero nasusuka-suka ako sa pagtingin pa lang nito. Nagpaalam na muna ako kay Jenna noon na kunwari maghahanap pa ako ng mga kawayan. Hindi naman ito naghinala. Nang masigurado ko na nakalayo-layo na ako, yung isang bahay na nakita ko doon, pumasok ako kaagad. Medyo madaming aso dito kaya kahit papano ay nabunutan ako ng tinik. Alam ko na normal na mga tao ang mga ito. Matapos makapagkilala, sinabi ko sa kanila kung saan ako nakatira. Tawagin na lang natin ang mag-asawang nandun na si Mang Badong at Aling Berna. Nung malaman nila na ilang araw na akong andon sa bahay ng mag-ina, agad akong pinapasok ng mga ito at kinausap. Ang unang tanong nila, Alam ko na ba na pang-limang lalaki na akong iniuwi ni Jenna sa bahay nila? Nagulat ako noon. Kako hindi ko alam. Tapos ewan ko ba, merong nag-udyok sa akin noon na itanong kung nasaan na yung mga lalaki na yon. Ang sabi ni Mang Badong, hindi din niya alam. Basta malalaman nilang may bago na ulit na lalaking nakatira dyan. Dati pang balita na aswang ang nanay ni Jenna. Pero malapit na umano itong mamahinga, gawa ng hindi tulad ng dati. Nakaratay na ito sa umaga at nagkakaroon na lamang ng lakas kapag dapit hapon. Pwede namang hindi ako maniwala, pero maski ako, nakita ko kung paano bumaba ang matanda sa balayan. Pati ang mga pagaspas na naririnig ko noong mga nakaraang araw. Ang sabi ni Mang Badong sa akin noon, pakiramdaman ko, at hangkat maaari, wag na akong kumain ng kahit anong inihahain ng mag-ina. Matapos noon, Sir Seth, binigyan ako ni Mang Badong ng kapirasong putol ng makabuhay. Yung halamang parang latiko, pangontra sa aswang. Pero isang puto lang yon, dahil kapag mahaba, mahahalata ako. At kung sakaling kakailanganin kumano ng tulong, wag daw akong magdalawang isip na bumalik sa kanila. Sinubukan pa akong pigilan ni Aling Berna noon, kung pwedeng tumakas na lamang ako. Pero ewan ko ba, gusto kong makasigurado. Kasi diba, baka mamaya. Kaya nawawala ang mga nobyo ni Jenna. Gawa ng nakakausap din nila sina Aling Berna at Mang Badong. Tapos yung tipong panira lang pala sa mag-ina, kaya tumataka sila. Basta, sobrang gulo ng desisyon ko sa buhay noon. Bumalik ako sa bahay nila Jenna. Tinuloy ko yung pag-aayos ng bahay nila na parang wala akong nalaman. Medyo hapon na nang umuwi itong si Jenna. Meron ulit itong dalang uulamin. Baka may magtanong, Sir Seth. Nagtatanghalian din po ako noon, pero sa sariling luto ni Jenna. Ang nanay niya, hindi na kumakain kapag tanghali. Baka kasi isipin ng listeners, hindi ako nananghalian. So ayon. Ewan ko ba, Sir Seth, punong-puno ako ng pagdududa sa dalang ulam ni Jenna noon. Ang sabi niya sa akin, isda daw ulit yon. Tumangulang ako. Dito na ako tsumempo. Nung tinawag siya ulit ng nanay niya bandang hapon, tinansya ko na nakapasok siya doon sa divider bago ako sumunod. Nakita ko noon na hinahaplusan niya ng langis ang nanay niya. Dali-dali akong sumilip sa lagayan ng daladala niyang isda. At doon, muntik na akong masuka sa nakita ko. Hindi isda ang nakita ko doon kagaya ng sinabi ni Jenna, kundi mga karne. Mga hiwa ng karne. Wala naman itong palatandaan na karne ng tao. Pero tumitibok o gumagalaw ang mga ito, na para bang may mga sariling buhay. Dahan-dahan akong lumabas doon. Sinubukan kong sumuka pero walang lumalabas. Medyo sumama ang pakiramdam ko noon. Tama si Mang Badong. Kung ano-ano na ang pinapakain ng mga ito sa akin. Iniisip ko noon kung paano ko tatanggihan ang pagkain. Kasi talagang bantay ang mga ito kapag kumakain ako. Ang ginawa ko noon, kinuskus ko sa katawan ko ang makabuhay para mangamoy makabuhay ako. Sabi ko, bahala na. So ayun nga. Tinawag na ako para maghapunan. Ito pa ang isang magic doon. Karne ang nakita ko, di ba? Nung tingnan ko yung lagayan ni Jenna ng karne na yon, nasa hugasan na ito sa lababo. Ibig sabihin, naluto na. Pero ang nakahain sa mesa noon, isda. So paano nangyari yun, di ba? Nakaupo lang ako saglit doon. Tinatanong ako ni Jenna kung bakit ayaw ko pang kumain. Halata na rin noon yung medyo hindi mapakali ang nanay niya. Alam kong naaamoy nito ang kinuskus kong makabuhay sa katawan ko. Tapos ayun, siguro hindi niya na natiis ang amoy at medyo nangangati na rin ito. Nagpaalam ito para lumabas. Success, sabi ko. Nagkunwari akong kumakain noon, pero kanin lang ang pinapapako. Sa tuwing tatayo si Jenna para kunan ako ng tubig, nagpuputol ako ng parte ng isda. Isinusuksok ko sa garter ng shorts ko para kunwari ay nababawasan ko ito. Hanggang sa sinabi ko sa kanya na busog na ako. Nagkunwari na lamang akong magbabanyo ako noon. Naglakad ako papunta sa palikuran. Doon ko itinapon sa butas ng palikuran ng mga isdang hindi ko nakain. Kadiri talaga kapag naaalala ko yon. Hindi gaya noong nakaraan. Hindi na ako nakaramdam ng pagkaantok nito. Balak kong makiramdam noon. Nasa likuran ko na noon sa bandang paderang itak. Wala akong mahagilap na asin o bawang sa bahay na ito. Kaya hindi ko inalis ang makabuhay sa likod ko. Talaliman ng gabi, naramdaman ko na gumalaw ang nanay ni Jenna. Tumayo ito. Pagkatapos ay naglakad ito papunta sa kusina. Hindi ko siya pwedeng komprontahin noon dahil alam kong malakas pa siya ng ganong oras. Ilang sandali pa, dito ko ulit narinig ang pagaspasan at iyak na papalayo. Bumangon akong saglit noon. Umupo. Mahimbing ang tulog ni Jenna. Para bang kampante ito na nung mga oras na yon, tulog na rin ako. Ganun talaga siguro ang epekto ng pinapakain nila sa akin. Nagiging antukin. Hindi ko alam kung paano ko nakayanan pero pinilit ko talagang huwag matulog noon. Hanggang sa umabot ang madaling araw. Narinig ko ulit ang pagaspas at hindi na ako nagdalawang isip na lumabas noon. Dala ang itak ko at ang makabuhay. Napaiktad si Jenna. Nagulat siguro sa pagkagising ko. Tinanong niya pa ako kung saan ako pupunta noon. Hindi ko siya sinagot. Dumiretso ako ng kusina. Binuksan ang gasera. At saktong pagkabukas ko noon ng pintuan palabas, nandun siya sa harap ko. Nakalugay ang buhok. Walang saplot. Nandidilat ang mga pulang mata nito na nakatitig sa akin. Hinabol ako ni Jenna pero huli na ang lahat. Nakita ko na ang nanay niya. Saan yung aswang? Lumabas ako. Nakatulala lang nanay nito na unti-unti nang lumiliit ang mga mata. Unti-unting bumabalik ito sa pagiging mahina niya. Inalalayan ito ni Jenna. Saka ito yumuko at pumasok sa loob. Hindi na ako pumasok noon, Sir Seth. Yung mga kawayan sa labas ang pinagsisibak ko ng itak. Sa sobrang inis ko siguro. Hanggang sa lumabas si Jenna. Ito na. Dito ko na napansin na ibang-iba ang mukha nito kesa sa nakasanayan ko. Yung parang hindi siya si Jenna. Yun pala, Sir Seth. Lahat ng kinakain ko mula pa nung pinagbebenta niya ako, Merong pangakit. May gayuma. Kaya pala habang tumatagal, gumaganda siya sa paningin ko. Kaya pala. Kumpirmadong aswang ang nanay ni Jenna at naghihintay na lamang siya ng tamang oras na masalin ang pagiging aswang nito sa kanya. Hindi ito tumanggi nung tanungin ko kung may iba pa bang lalaki na nauna sa akin. Pero hindi din ito nakasagot nung tanungin ko ito kung ano ang nangyari sa kanila. Noong araw din na yon, nag-alsa balutan na ako. Wala akong tinira na kahit anong gamit ko doon, maski ang higaan. Sinunog ko ito. Mahirap na. Baka mamaya magamit pa pang kulam sa akin. Nagmamakaawa si Jenna noon pero wala. Kumbaga, heartbroken na ako. Tapos pwede pa akong maging ulam ng mga walang hiya. Hindi ako bumalik sa sityo kung nasaan si Jenna. Sinubukan kong bumalik sa pamilya ko at pinaliwanag ang lahat. Pinaalbularyo nila ako noon para makasigurado. At doon, napatunayan ko na nagsasabi ako ng totoo. Sinigurado pa ng manggagamot na ito na walang itinanim na kahit ano sa akin na pwede kong ikamatay. Sinubukan kong balikan si Elena. Matagal ulit bago nakuha ko ang tiwala niya. Naging maingat na rin ako sa kinakain ko noon at sinisigurado kong lahat ng nilalagay ko sa bunganga ko ay alam ko kung saan luto, para hindi na ako magayuma o magkaroon ng kabit, lalo na yung may lahing aswang. Hello, Sir Seth. Ako po si Patricia, 35 years old. Merong 2 anak. Kwento ko lang ang nangyari sa amin noong nasa 28 anyos pa lamang ako. Meron na akong kinakasama noon pero hindi pa kami kasal. Sa Central Visayas siya nakatira. Ako talagang laking Maynila pero pinangarap ko din na tumira ng simple sa isang probinsya. So yun nga, inuwi niya ako sa mga magulang niya. Nasa mahigit 30 anyos na noon ang magiging mister ko. Yung mga magulang niya, meron na ding edad na halos nasa 50 na. Tawagin na lang natin ang mister ko na ito na si Patrick. Ang mga magulang niya, si Nanay Lani at Tatay Rolly. 2 ang kapatid ni Patrick, isang lalaki. Pangalawa, si Nico, at ang babae na bunso, si Lourdes. Wala akong problemang tinanggap ng pamilya nila dahil sa matagal na rin naman nilang gustong mag-asawa si Patrick. Maganda ang lugar, Sir Seth. Nasa likuran ng kalsada ang bahay at nakaharap sa malawak na palayan, gaya ng iba mo pang kwento. Pero yung lupa kung saan sila nakatirik ng bahay, mas mataas kesa sa palayan. Kumbaga meron ka pang bababaan noon bago ka makalusong sa mga taniman. So ito na, Sir Seth. Nangyari ito ilang linggo matapos kaming makalipat doon. Dahil sa may ipon naman kami ni Patrick, nagdesisyon na sirain na lamang ang lumang kubo nila at magpatayo ng mas malaki pang bahay para kahit mag-asawa na kami, kasama pa rin namin ang mga magulang niya. Bali ang ginawa noon, since malawak naman ang lupa, yung dating kubo nila, nilipat lang ito pansamantala sa gilid. Bayanihan kumbaga, kaya namang buhatin. Pagkatapos, sinimulan na ang konstruksyon. Simentado ang plano namin at yero ng bubong. Simpleng bahay lang pero mas makakagalaw kaming lahat sa loob. Nung una, sina Patrick, Nico at si Tatay Rolly pa ang nagtutulong-tulong para mapatayo ang pader. tsaka para magkaroon ng sukat kung gaano kalaki ito. Pero hindi kalaunan si Nico dahil magpapasokan na at nag-aaral ito. Kailangan niyang tumira ulit sa bayan sa nirerentahan niya. Si Patrick naman at si Tatay Rolly, bukod sa bahay na pinapatayo, siyempre, may mga hanap buhay din ng mga ito. Dito na nila naisipan na kumuha na lang ng magtatrabaho doon para mas mapabilis. 4 ang kinuha nila. 2 binata na malapit lang sa amin at ang 2 medyo may kalayuan pero maalam sa konstruksyon kaya doon sila makikitulog sa bahay na ginagawa. Magtatarapal na lamang ang mga ito. Libre ang pagkain. Tawagin na lang natin ang 2 na ito na maalam na sina Virgil at Victor. Nasa 40 anyos na siguro. Pakyawan ang usapan para mas mapabilis ang pagpapagawa noon. Dahil sa gaya ng sinabi ko, wala namang finishing o kahit anong pintura at simpleng pader lang. Kwarto at paglatag ng bubong ang kailangan. Ang usapan, siyempre, sa tulong na din ni Patrick at ni Tatay Rolly. Mga 5 araw hanggang 1 linggo. Tapos na. Basta kompleto ang materyales. Pero unang gabi pa lamang, Sir Seth, ng pag-aayos noon, nagkaroon na kaagad ng bulilyaso. Ako na taga Maynila noon. Dahil sa pangyayari na yon, nagsimula ng maniwala na meron pang mga ibang uri ng nilalang at hindi lang basta-basta sa kwento natin naririnig. Nasa bahay kami noon nila Nanay Lani at Lourdes. Si Tatay Rolly at Patrick, hinihintay na lamang naming umuwi galing bukid para makapaghapunan na. Hahanguin na lamang ang pagkain sa plato. Ang sabi nila Virgil at Victor, hihintay na lang din nila sila Tatay at Patrick. Mga bandang 6 noon, malamig-lamig na ang hangin. Dumating sila Tatay at ang mister ko. Matapos makapaghugas sa poso, dumiretso si Tatay Rolly doon sa bahay na inaayos para tingnan ang progress na unang araw. Noong matapos, tinanong ni Tatay si Victor. Victor, may kilala ka bang Shuning? Nakasalubong namin sa palayan. Hinahanap ka daw. Bigla umanong nagbago ang mukha noon ni Victor nang marinig niya ang pangalan ni Shuning. Ang sagot niya lang kay Tatay, kakilala ng pamilya nila, taga sa kanila. E di si Tatay Rolly naman nagtakagawa ng malayong lugar eh. Maaganong oras pa. E wala nang bumabiyahin na tricycle noon. Tsaka medyo malayo pa ang lalakarin sa labasan papunta sa kalsada. Kaya talagang nagulat si Tatay na may bagong mukha doon sa lugar namin. Ang sabi na lamang ni Victor eh hayaan na. Tapos eh hindi na lamang ito umimik. Naghapunan, konting panonood lang ng TV na inuwi pa namin ni Patrick galing Maynila. Kaya naman kahit papano eh may napapanood kami. Nagpaantok, natulog. 11 ng gabi. Bigla na lamang kaming napabangon dahil merong sigawan sa labas. Meron ding manakanakang gigil na angil ng aso. Hindi kahol. Malakas na pag-angil yon. Agad na sinilip ni Tatay Rolly ang aso niya. Nasa loob naman ng bahay. Nakahiga sa ilalim ng higaan niya. Nakikiramdam din ang asong ito pero hindi kumakahol. Walang ano-ano. Nagkalampagan na ang mga yero. Hindi pa nakakabit yun, Sir Seth. Nakahilera lamang ito sa gilid ng pinapatayong bahay. Hinihintay na ikabit na lang. Dito na kami bumangon. Hanggang sa narinig namin ang boses ng isa sa nandun, na alam namin galing kay Virgil. Ang sabi niya, "Victor, Tadyakan mo palayo sa'yo para maampas ko ng kawayan. Baka ikaw yung matamaan ko eh. Translated na yun sa Tagalog. Si Patrick ang nag-translate para sa akin. Bumukas si Tatay Rolly sa pinto at sumilip silang dalawa. Dito na nagkukumahog ang aso niya na lumabas at nanggagalaiti sa pagkahol. Sinuway niya naman ito gawa ng parang midget lang kasi ito, Sir Seth. Maliit na aso, pero asong pinaso aspin. Hindi ito yung tipong pwede sa awayan. Dihado to. Noong silipin ni Tatay Rolly at Patrick ang kalabog sa kabila, nakita nila isang lalaking nakaputi. Nakahiga ito sa may mga nakahilerang yero. Habang sa bandang taas niya, babae. Base sa pananamit, sa haba ng buhok. Nakayuko ito. Hawak niya ang magkabilang braso ng lalaking nalaman namin nung huli na si Victor. Na kahit sa laki nito, para bang walang kalaban-laban doon sa babae. Niyuyug-yug-yug-yug lang siya nito. At doon din napagtanto nila tatay na ang angil na naririnig namin kaya kami napabangon. Hindi galing sa kung anong hayop o aso, kundi galing mismo doon sa babae. Ang unang nakita ni Tatay Rolly noon ay yung pakaw o lak ng pinto ng bahay na kawayan. Tapos sinigawan niya si Victor na kung kilala niya yan, tawagin niya sa pangalan. Para bang nawawala sa ulirat si Victor noon, hindi na niya naririnig ang sigaw ni tatay. Tapos ito, hindi mapaliwanag ni Patrick o hindi niya alam kung ano ang naiisip niya noon. Pero bigla na lamang pumasok sa isip niya yung babaeng naghahanap kay Victor. Sumigaw ang mister ko noon. Hoy Shuning, kung ikaw man yan, huwag ka dito manggulo ah. Lugar namin to. Dito ka pa magkakalat. Dito na napatigil ang Shuning. Para bang nagulat ito sa tsambang hula na ginawa ni Patrick. Nang makatsyempo, winasiwas ni Victor ang kamay niya para matanggal sa pagkakahawak ng nilalang. Gumulong ito at siya namang lapit ni Virgil para hambalusin sana ito ng kawayan. Ang bilis na nangyari pagkatapos nun. Tumakbo lamang ang babae at tumalon pababa sa palayan. Pagkatapos, para lang dinaanan ng hangin ang isang parte o hilera ng mga palay at nawala ng matanda na parang bula. Hindi namin alam kung sino ang matatakbuhan namin noon. Walang may sasakyan o tricycle na malapit sa tinitirahan namin para dalhin sa pagamutan si Victor. Kitang-kita ko noon, Sir Seth. Meron siyang mga sugat ng nakabaon na kuko sa mga braso niya. May punit sa damit. May pasa at sugat sa bandang likuran na halatang galing sa nakahambalang na yero. Meron din itong bukol sa ulo. Hilong-hilo ito na akala mo lasing. Ang meron lang kami noon, betadine, sabon at agua oksinada. Nilinis muna namin ang sugat niya ng maligamgam na tubig bago paliguan ng agua oksinada. Nakita ko noon na isa sa mga bumaon sa braso niya. Sobrang lalim na sa tingin ko, magkakapeklat yun hindi katagalan. Hinintay naming magliwanag. Nakatulog si Victor sa higaan ni Tatay Rolly. Kami hindi. Si Virgil nagkwento naman kung ano ang nangyari. Dahil sa magkatabi lang sila ni Victor ng higaan, naramdaman niya na bumangon ito. Ginising siya saglit. Humiram ng posporo. Masakit daw ang tiyan niya at dudumi siya sa palikuran. Kailangan niya magyosi noon para hindi mangamoy. Simentado na din kasi ang palikuran noon. Tapos ayun na, Pagkalabas na pagkalabas pa lang ni Victor, biglang nagkalabugan ng mga yero. Napabango naman si Virgil at pagkalabas niya, nakita na niya sa ganung pwesto ang dalawa. Si Victor, nakasalampak na sa yero at ang babae nasa taas. Akala pa nga daw ni Virgil si Nanay Lani yun. Pero syempre diba anong ginagawa nila doon? Katulad ng ginawa ni Tatay Rolly, ang unang kinuha niya rin noon ang pakaw na kawayan na inilalak nila sa temporaryong pinto. Hindi niya nga mahampas-hampas ang babae kasi kapag inaakma niya, naihaharang nito nang walang kalaban-laban si Victor. Kaya takot din si Virgil na matamaan ang katrabaho. Hanggang sa ayun nga, lumabas na sina Tatay at Patrick. Naidala naman si Patrick sa ospital. Yung isang malalim na nabaon ng kuko. Tinahi talaga ito. Tinurukan din siya ng anti-tetano at anti-rabies. Tapos sinagot na lamang ni Tatay ang lahat gawa ng nasa trabaho naman ito nang mangyari. Nung araw din na yon, nakalabas din naman kaagad matapos ng paggamot at pagtahi. Niresetahan si Victor ng antibiotics para hindi na maimpeksyon. Hindi ko lang alam kung sinabi ba nila Tatay sa ospital yung totoong nangyari kay Victor. Pero sa tingin ko hindi. Eri sana nairadyo o nai-TV na noon. Tsaka sino ba namang maniniwala? Pagdating mo sa bayan, napaka-moderno na ng lugar. Parang Maynila ang itsura. Yung dalawang binata at saka si Virgil na lamang ang naiwan doon. Nagpaalam na lamang itong si Victor pero bago siya umalis, humingi ito ng tawad sa nangyari nung gabing yun. Hindi na rin ito nagsinungaling. Ikinuwento nito sa amin na ang Shuning nga na yun, may lahing aswang. Hindi lang daw siya, kundi ang iba pa nitong kamag-anak. Meron itong angkan. Bali nagkaroon umano ng hidwaan ang pamilya ni Shuning at ang pamilya nito ni Victor. Pero bakit nga ba si Victor ang pinag-iinitan ng Shuning? Ganito, si Patrick na yung nagkwento nito dahil hindi ako makaintindi noon ng lingwahe. Ginabi ng uwi si Victor dahil ang hilig nito maglaro ng basketball. Kumbaga pagkatapos ng trabaho, nakikipaglaro ito sa kung saan at doon inaabot ng dilim. Dahil sa shortcut ito dumadaan sa likod ng bahay nila. Bale, gubat-gubat. Tapos paglabas doon, tatawid na lang siya sa ilang bahagi ng palayan. At doon na lang likuran ng bahay nila. Nang makalapit na nga umano siya sa bahay nila, syempre makikita niya lang noon ang ilawan sa loob. Hindi naman na digasera doon gawa ng meron ng kable ng kuryente. So habang papalapit umano siya, naririnig niya na umiiyak ang anak ng kapatid niya. Nagtaka siya kasi hindi naman ito pasaway tsaka isa pa. Ayaw na ayaw ng tatay niya o ng lolo ng bata na umiiyak yung bata na ito, lalo na kung pahapon at gabi. Hanggang sa noong nakasampa na siya banda sa tapat ng gate sa likod, nakita niyang merong nakatuwad sa ilalim ng silong nila. Akala niya nung una naninilip. Sino naman yung sisilipin niya, di ba? Malawak na papag lamang ang higaan nilang lahat na magpamilya. Tapos ang napapansin pa ni Victor noon, inginungud-ngud umano nito ang mukha niya sa taas ng sahig. Noong sitahin ito ni Victor, nagulat ito at napalingon. Ang una niyang napansin noon, napakahaba ng dila nito, nalaway sa kung anumang dahilan. Walang kahit anong patalim noon si Victor. Mabuti na lamang at nasa gilid niya noon ang isa pang barong-barong na maliit. Nilalagyan nila ng spray o pesticide yun. Kung alam niyo yung may tatak na magnum, Yun yung klase ng pesticide na masakit sa balat. Kinuha yun ni Victor at sinaboy sa nakita niya. Yung nilalang na ito, nagpagulong-gulong umano, sigaw ng sigaw, bago tuluyang tumalon sa gilid ng kanal at nawala. Pagpasok ni Victor, naabutan niya ngang namamaluktot sa sakit ng tiyan itong pamangkin niya. At alam niyo na siguro ang rason. Dahil may umuusog sa kanya sa may silong nila, yung nilalang na yon. Sumunod na araw pagkatapos mangyari ang engkwentro na yon, bago pa man siya makasama sa pagpapatayo ng bahay, napahagingan o naparinggan na siya ni Shuning tungkol sa ginawa nito sa anak niya. Kung tutuusin, kasalanan naman talaga ng anak nito, di ba? Kung may problema sa hatian ng produkto, bakit hindi na lang idaan sa usapan? Hindi yung pati bata, madadamay pa. Matapos noon, Sir Seth, binayaran na lamang si Victor ng 2 araw na ginawa niya doon. Natapos naman ito sa deadline at maagang natapos ang bahay. Si Virgil, sinasamahan na lamang ni Tatay Rolly na matulog doon. Binibitbit pa nga ni Tatay yung lagayan namin ng ricados, yung mga may bawang asin. Tapos nagpapatugtog na lamang sila ng radyo. Wala naman na kaming naging balita sa Victor kung ano ang nangyari sa hidwaan na yon. Pero ang ipinagpapasalamat ko lang noon, Sir Seth, nangyari yun ng maaga-aga. Dahil mahigit sa 1 buwan matapos na mabuo ang bahay, napag-alaman ko na ilang linggo akong buntis. O diba? Paano pa kaya kung sinugod si Victor na nagdadalang tao na ako? Tapos kung sakaling naghakot pa ng angkan si Shuning, edi baka pati kami, diba, nayari. Hanggang dito na lamang, Sir Seth. Maraming salamat sa pagbabasa ng karanasan ko. Magandang araw, Sir Seth. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Dominador. Karanasan po namin ito ng tatay ko. Pero hindi ito kagaya ng ibang mga karanasan ng sender mo na mahaba. Isang madaling araw lang ito nangyari. Isa sa mga trabaho ni tatay noon yung paglalako ng pandesal kapag umaga. Minsan puto o kutsinta kapag linggo. Pero depende iyon sa supplier niya. Marami na rin kaming suki noon. Madaling araw pa lamang, gising na kami niya ni tatay. Mga 3 o 4 na beses sa 1 linggo kami pumupunta sa bakery. Depende iyon sa mga racket ni tatay noon. Pero ito talagang paglalako ng pandesal, sumasama ako dito. Dahil dito din ako kumukuha ng baon ko. Wala kaming bisikleta noon. Wala kaming pambili. Ang ginagawa namin ni tatay siguro mga 2 o 3. Nilalakad na namin ang tawiran sa likod ng barangay namin. Mga kalahating oras din na lakaran yon bago kami makarating sa kabilang kalsada kung nasaan ang bakery. Mas gusto namin ni tatay na pag dumadating kami doon hindi pa natatapos ang paggawa ng pandesal. Para pag nagsimula na kaming maglako, mainit-init pa. May bitbit kaming styro box at dipindot na torotot na pinapatunog namin habang naglalakad para malaman ng mga bahay-bahay na merong pandesal. Minsan naman, naghahantay na ang mga ito sa kalsada ng umaga. Bitbit ang mga kape nila. Madako na tayo sa dinadaanan namin ni tatay na shortcut. Gaya ng sabi ko, kalahating oras na tahak lang doon bago kami makarating sa bandang gawaan. Kapag kasi sa kalsada kaming dadaan, aabot ng halos 45 minuto o 1 oras bago namin maabot yung lugar. Paletrang C or L kasi yung mapa ng barangay namin, Sir Seth. At sa dulo yung bahay namin. Sa kabilang dulo naman, yung bakery na ito. Kaya kung nai-imagine nyo yung letra na yon, doon kami sa bandang gitna, sa pagitan, sa likod ng barangay. Yun yung shortcut namin papunta doon, para mas mabilis. Kapag mula doon sa bahay, sa kanan ng nilalakaran namin, medyo maputik na ito. At bago ka makarating sa palayan, puro halamang gabi ang nakatanim doon. Sa kaliwa naman, may mga damuhan pero may mga manakanakang puno din. At doon ay mga bakod ng ilang mga kabahayan. May parte doon na medyo masangsang ang amoy dahil likuran ito ng kulungan ng baboy ng isa sa mga kabarangay namin. Natawagin na lang nating Mang Teban. Para itong kumunoy na puro dumi ng baboy. Meron naman itong takip sa taas. Pinatong na tagpi-tagping nilapad na lata ng tinapay at mga kawayan. Hindi nito natatakpan ng buo ang imbaka ng dumi. Kumbaga, palatandaan lang ito na huwag takpan. Tsaka kapag taniman ng palay, itong si Mang Teban, dinederecho niya yung dumi na ito sa palayan niya. Ginagawang pataba. Alam na mga ibang magsasaka siguro na nakikinig sa kwento natin ngayon ito. Pero bakit ko nga ba ipinaliwanag ang dumihan ng baboy na ito nila Mang Teban? Konektado kasi ito, Sir Seth, sa karanasan namin. Sa unahan noon, mga ilang metro lang ang layo sa imbakan na yon. Merong tatlong magkakahilerang puno ng mangga, tsesa at aratilis. Sikat na sikat ang lugar na ito dahil sa mga nangyayaring kababalaghan. Merong nakikitang mga kapre, mga hayop na hindi mapaliwanag ang itsura, mga laman lupa, inkanto, diwata. At ang pinakasikat na kinatatakutan ng lahat na kapag minalas-malas ka umano, mga grupo ng lumulutang na kabaong na nanliligaw at nangahabol ng mga nakakakita nito. Kadalasan ang mga pinagpapakitaan, yung mga hindi taga sa amin, mga nakikidaan, dayo o bisitang napadpad lang doon. Bali na sa 15 anyos ako noon. At kahit naniniwala naman kami sa mga ganito, hindi ako nakakaramdam ng pagkabahala gawa ng wala naman eh. Sa daming beses naming dumaan ni tatay doon, ni wala kaming anong kakaibang nararanasan. Hanggang sa isang madaling araw, kakatapos lamang noon manalasa ng bagyo sa amin. Kaya hindi kami nakapaglako ng ilang araw. Hapon, pumunta si tatay doon para tingnan kung bukas ba ang bakery. Binigyan si tatay ng petsa. Mga 2 araw pa bago magbukas kasi naapektuhan din ang pagbili nila ng panggawa ng pandesal at nabaha din doon sa lugar. Bali kung susumahin, 1 linggo din yun na wala kaming labas-labas ng bahay. Madaling araw, kukuha na kami ng ilala ko. Same time. Naglalakad na kami ni tatay. Siyempre madadaanan namin ang kulungan ng baboy nila Mang Teban noon. Amoy na amoy namin ito doon sa nilalakaran. Medyo nakalayo na kami noon nang mapansin namin na para bang hindi nawawala ang amoy na mabaho. Tapos yung hangin pa. Pasalubong sa amin kaya napaka-imposible talagang galing yun sa amoy ng babuyan. Nalagpasan na namin yun. Parang may namatay na hayop nung bagyo ah, sabi ni tatay. Iba kasi talaga yung amoy. Maski si tatay, hindi niya masikmura ito. Palapit na kami doon banda sa may sinabi kong 3 puno kanina. Nang mapansin namin na yung isang lawak ng nakatanim na gabi, nagkakalasan, gumagalaw. Hindi ito yung tipong hinahawi ng hangin. Basta meron kung ano doon na alam naming may buhay. Habang papalapit, hindi namin maalis ang tingin namin doon. Inilawan ito ni tatay. Nawala ang kaba namin nang makitang isang aso lang ito, Sir Seth. May kinakalkal. Tinutukan pa ito konti ni tatay ng ilaw. Tumingin ito sa amin nang mapansin na iniilawan siya. Tipikal yung mata niya, nagbabaga kapag tinamaan ng ilaw ng flashlight. Meron itong kagat-kagat sa labi niya o sa bibig. Tuloy-tuloy lang kaming naglalakad palapit dito. Hindi inalisan ni tatay ng ilaw yon. Hanggang sa mapansin namin na sariwa ang ninangasab nito. Dahil sa inakala ni tatay na ninakaw yung karne sa kung kaninong kapitbahay, sinaway o sinitsitan niya ito para makaalis. Nakatingin lang ito sa amin. Gusto ko pa sanang batuhin yon pero ang kaso, bigla na lamang nitong inangat ang katawan niya. At sa maniwala man kayo o sa hindi, naiangat nito ang mga paa niya sa unahan. Pabalik ko ang likod nito, pero tumayo ito gamit lamang ang dalawang paa niya sa likod. Naging kasing tangkad ito ng isang tao. Bigla itong naglabas ng pangil na para bang ngumingiti. Sobrang haba ng uso nito, Sir Seth. Parang yung lobo sa kwento ng Three Little Pigs. Dum! Takbo, Dum! Takbo! Pabalik na umatras si tatay. Medyo nanigas ako noon. At kung hindi pa niya ako kinalabit at tinulak ng konti, siguro hindi ako nakagalaw. Binitawan ko noon yung nakasukbit sa balikat kong styro na box. Hindi lang ako sigurado kung naghabol ito. Kasi wala na akong ibang naririnig doon, kundi ang mga yabag namin ni tatay at ang paghingal ko na takot na takot. Pagdating namin sa bandang kulungan ng baboy nila Mang Teban, hinatak ni tatay yung damit ko para lumiko doon. Medyo maputik pa sa bandang damuhan. Pagapang akong hinatak ni tatay. Buti na lamang at merong kababaan ng bako doon na pwedeng talunin. Kasi nga ginawa ito para madaling malipat ang dumi ng baboy sa likod, papunta sa palayan. Tinalon namin yon. Lumusot kami sa nakahilerang puno ng kape. Dito na nagsikahulan ang mga aso nila Mang Teban. Napahinto ako doon. Anak, kailangan nating lumusong sa dumi ng baboy. Hindi na ako nakaimik noon, Sir Seth. Bigla na lamang akong sinuksok ni tatay sa espasyo, sa gilid ng nakatakip doon, bago siya nagpadaos-dos. Iyon na ata ang pinaka nakakatakot at pinakamabahong parte ng buhay ko. Sobrang tagal naming nakababad doon. Kahol ng kahol ang aso ni Mang Teban. Pero alam naming hindi kami ang kinakahulan. Hanggang sa may narinig kami na malakas na paghinga. Tunog kalabaw. Nakikipagsabayan ito sa kahol ng aso. Pati mga baboy ni Mang Teban noon, nag-iingay na. Hanggang sa bumukas ang ilaw ng kulungan nila. Narinig namin ang pintuan nila Mang Teban na bumukas din. May mga boses. Boses ni Mang Teban at ng mga anak niyang lalaki. Dito na gumaan ang loob namin. Sumigaw si tatay. Mang Teban, andito po kami. Nang makita kami ni Mang Teban sa ipunan ng dumi ng baboy niya, ang unang tanong niya sa amin, anong ginagawa namin doon. Ikiwento naman ni tatay ang nakita namin. Doon na kami naligong mag-ama sa poso nila. Sa sobrang baho namin noon, ultimong tenga ko napasukan ng dumi. Habang kinikwento ko nga ito ngayon, Sir Seth, para bang naaamoy ko ulit yon. Pinahiram kami ng damit. Medyo natatawa na sina tatay noon. Pero bakit nga ba kami lumusong ni tatay sa dumihan ng baboy nila? Ganito kasi yan. Tama naman ang ginawa ni tatay na lumusong kami doon. Dahil kahit magsisisigaw kami, at kung aswang nga umaligno ang nakita namin, tiyak, meron itong abilidad na bagatin kami o walang makakarinig sa mga sigaw namin. At kaya naisipan ni tatay na doon kami lumusong at magtago. Dahil kung sakali man na hinahabol o sinusundan kami ng nilalang na yon, matatakpan ng amoy ng dumi ng baboy ang amoy namin. Pagkasikat ng araw, binalikan namin yung natapon ko na styro box. Siyempre, hindi naman lahat nakakabili noon para itapon mo lang at iwan kung saan-saan. Kasama si Mang Teban, pinuntahan namin yung kung saan namin nakita yung nilalang. At doon nakita namin ang ebidensya. Nakatumba ang ibang mga gabi doon na animo, isang malaking pugad. Ito pa, may mga bahid ng dugo. Kaya naman inikot pa namin ang lugar noon. Saka namin nakita sa mga dinadaanan namin yung mga gutay-gutay at nakakalat na mga balahibo at ibang parte ng katawan ng isang aso. Hindi namin alam kung kaninong aso yon, pero inipon pa rin nila ni tatay ang mga nakitang parte para hindi na mangamoy saka inilibing ito. Dito na rin nagdesisyon si tatay na mag-ipon para sa bisikleta o pedicab. Pero bago yon, nagtiis muna kaming maglakad sa main road. Mas inaagahan lang namin ng konti. Walang kasagutan sa kung ano ang nakita namin. Pero kung aswang yon, sigurado kaming hindi taga sa amin yon. Matapos na mangyari sa amin ni tatay, hindi pa rin nawala ang mga nakikitang kung ano-ano na mga dumadaan doon. Hanggang sa harangan na lamang ito ng kapitan at yung mga nakatira na lamang banda doon na nakabakod lang ang pwedeng maglabas-masok para wala nang mangyaring kung anong insidente at baka mapunta pa sa kung anong hindi magandang pangyayari. Kaya kung sakaling kayo hinabol o nakakita ng ganitong nilalang, huwag kayong mag-atubiling maghanap ng lugar na may mga matatapang na amoy. Kahit pa lumusong kayo sa dumi ng baboy. Yak! Tawagin niyo na lamang po akong Nika. Bali tatlo ang karanasan na ibabahagi ko ngayon. Pero itong una, ito yung pinaka-main story dahil medyo mahaba-haba ito. Grade 3 ako nito, Sir Seth. Kapag buwan ng kapasan, o di kaya aniya ng palay, palagi akong sumasama sa lola ko. Kasama ako sa mga tagapulot sa mga gapas ng palay noon. Kaming mga bata ang kumukuha ng mga palay na hindi nasama sa pag-ani, yung mga naiiwan. Nilalagay namin ito sa mga sako, tapos yung mga matatanda naman ang gumagapas. Naalala ko noon na lagi kaming pinapakuha ng lola ko ng makabuhay, yung mukhang baging na mapait kapag nalasahan mo. Alam kong ilang beses nyo na itong narinig sa mga kwentong aswang. Bago magsimula ang kapasan ng mga matatanda, lagi nilang ginagawa ang pagpapausok at sinasama nila ang makabuhay sa apoy at alam niyo na siguro kung para saan yun. Malawak ang bukirin sa amin. Yung tipong wala kang matanaw na puno. Puro palay lang. Maliban na lamang sa isang barak sa gitna ng palayan na yun. Merong nag-iisang puno ng mangga ang baraks na yon, at yung paligid ay talayban at damo na lamang. Kapag napunta kami sa baraks na ito, Sir Seth, lagi naming nadadaanan ang isang sunog na bahay. Puro na ito damo at mga baging. Wala nang nakatira. Lagi kong itinatanong kay Lola noon kung kaninong bahay yon. Bakit sinunog? Noong una, ayaw niya pang sabihin. Kumbaga, hindi ka interesado. Pero dahil na rin sa medyo makulit ako noon, sinabi niya sa akin, may nakatira umano yun dati. Isang lalaking nagngalang Teroy. Ang sabi ni Lola noon, si Teroy daw ay isang palaboy. Sintu-sintu umano ito na para bang nababaliw. Kapatid umano ito ng kapitan sa lugar na yon. Hindi na ito kinukuha ng kapatid niya dahil ganun siya. Ginawa naman ito ng kapitan ng malaking kubo sa likod mismo ng bahay niya. Kaso ayun niya, mas gusto ni Teroy na gumawa ng sariling barong-barong sa bukid para doon manirahan. Nang masunog ang bahay na iyon ni Teroy sa gitna ng palayan, lumipat ito sa kabilang sapa. Doon umano ito nagtayo ng barong-barong sa ilalim ng puno ng akasya. Medyo may kalayuan na yung sapa na yun sa baraks na tinutuluyan namin. At matagal na ring panahon nang mangyari ang paglipat ni Teroy doon. Pero sa buong kwento ni Lola noon, meron siyang mga hindi nabanggit. Marahil ay naiisip niya na baka matakot ako. Merong itinatagong sikreto si Teroy. Kung ano yon? Ganito. Ang Tita Gloria ko ang nakaranas nito, Sir Seth. Si Mama ang nagkwento nito sa akin. Yung sapa na nabanggit ko kanina, sa gilid noon, meron silang mga taniman na siling pangsigang. 19 na taong gulang pa lamang noon si Tita Gloria. Kapag umaanis sila ng mga tanim nila doon, binibenta nila ito, nagbabahay-bahay sila para may extra income. Medyo kampante sila noon dahil kahit na sa kabilang parte lamang ng sapa nakatira si Teroy, bukod sa malawak yung sapa na yon, yung tipong kailangan mo pang magbangka, hindi naman lumalabas ang lalaki na ito kapag nag-aani sila sa umaga. Pero noon pa man, meron ng sabi-sabi na sa tuwing sumasapit ang hapon, naghahabol ito ng mga babae o batang napapadaan banda doon sa sapa na yon. Basta, doon lang siya lagi sa loob ng barong-barong niya, at ang tanging maririnig mo lang mula doon ay ang tunog ng radyo. Hanggang sa isang araw, imbis na umaga, hapon na nang manguha ng mga sili si Tita Gloria. Mag-isa. Palubog na ang araw noon. Ang bala kasi ni Tita, maaga-aga pa sa susunod na araw, ilalako niya na ito. Meron siyang dalang bayong noon. Doon niya nilalagay ang mga sili. Noong nasa bandang tapat na siya ng bahay ni Teroy, bigla niya na lamang nakita na nagmamadali itong lumabas doon sa barong-barong niya. Nagulat si Tita. Ang unang akala niya noon, babatuin siya o di kaya sisigawan. Dahil sa malawak na sapa naman ang nakapagitan sa kanila, hinayaan niya na lamang ito. Hindi siya nakaramdam ng takot. Tinuloy niya na lang ang pagkuha ng mga bunga ng sili. Tapos, pagkatalikod niya doon sa bahay ni Teroy, bigla na lamang siya nakarinig ng malakas na kalabog. para bang merong tumalon sa tubig sa lawa. Wala pang minuto nun, Sir Seth, nang maramdaman niya na para bang may papalapit sa kanya. Pagkatingin niya sa bandang likuran, si Teroy nandun na sa bandang talahiban, nakatitig sa kanya. Para daw tulala ang lalaking nakatingin kay tita. Parang nakakita ng artista. Ganon. Sa gulat at takot ni tita noon, na baka nga habulin siya nito at gawan ng kamanyakan, doon na siya napatakbo diretsong pauwi. Pagdating sa bahay nila, agad niyang sinabi sa tatay niya ang nangyari. Sinabihan naman ito ng tatay niya na huwag na ulit mangunguha ng sili, lalo na kung hapon o di kaya nag-iisa ito. Kinagabihan noon, nakahiga na si tita sa papag. Hindi maalis sa isip niya yung nangyari noong hapon na yon. Sobrang napaka-imposible daw kasi na nakalipat si Teryo sa kabilang sapa na hindi man lang gumagamit ng bangka. Tapos sobrang bilis pa. Ang lapad talaga ng sapa na yon. At maputik pa. Paano niya nalangoy yon? Tapos ito pa. Patulog na si tita noon nang mapanaginipan niya na may nakadungaw sa may taas ng bubong nila. Yung sa pagitan ng bubong at pader. Mapula na naninilaw ang mga mata yung nasa panaginip niya. Bigla siyang nagising at napatingin doon. Wala naman. So inassume niya, panaginip lang talaga. Madaling araw. Maaga pa, gaya ng mga nakagawian ng mga taga-probinsya. Gising na sila tita. Ang unang ginagawa nito palagi, maligo. Nasa likuran ng bahay nila noon, yung palikuran o paliguan. Gawa ang banyo nila sa tagpi-tagping yero at sako. Tipikal na banyo ng mga taga-baryo noong araw. Habang naliligo siya, parang iba ang nararamdaman niya noon. Yung sobrang init daw ng paligid. Madaling araw noon ha. Walang kaaraw-araw. Pero ang init, nakapanlalagkit, maalinsangan. Ang ginawa niya, nagbuhos na lamang siya ng nagbuhos ng tubig para mawala ang init na nararamdaman niya. Hanggang sa walang ano-ano, napatingala si tita ng walang dahilan. Para bang may nag-udyok sa kanya na itaas ang ulo niya. At saktong-sakto na pagkatitig niya sa bandang taas ng palikuran, nakita niya ang isang mukha doon, Sir Seth. Puno ng balahibo. Kulay pula na naninilaw ang mga mata. Nakasilip sa taas na parte ng pader ng banyo, sa pagitan ng pader at bubong. Napasigaw si tita noon, na siya namang itinakbo ng tatay niyang nagkakape na rin noon sa harap ng bahay nila. Dali-dali itong pumunta sa banyo na merong dalang tulos na nasa harap lang din ng bahay. Yung tulos, yun yung kahoy na ginagawang gapangan ng sitaw, ampalaya at upo. Matulis ang dulo nito para mabaon sa lupa. Saktong pagdating ng tatay niya sa likuran ng bahay, naabutan niya pa ang nilalang na tumatakbo. Hindi niya umano matansya kung aso ba o kalabaw ang nakikita niya. Basta napakaitim ng katawan. Isa pa, madilim pa noon. Ang pagkakadescribe niya, masyado itong malaki para sa isang aso at medyo maliit naman para maikumpara mo sa isang kalabaw. Pumasok ito sa bandang likuran kung saan nakapwesto ang banyo. Puro damuhan at sagingan banda doon. Sinubukan pang habulin ng tatay at binato ang tulos na dala. Hindi niya alam kung natamaan niya ba ito o hindi. Pero para makasigurado na hindi na ito babalik, nagpabaga sila sa likod ng bahay at sinunog ang pangtulos na binato niya. Doon na rin ikinuwento ni Tita sa kanya ang rason kung bakit siya sumigaw. Mabilis na kumalat ang nangyari na yon sa baryo, Sir Seth. Nagpatawag din sila ng isa sa kilalang manggagamot sa baryo, isang matandang babae. Natawagin na lang nating Inang Lila. Tinawas nito ang tita ko gamit ang pagpatak ng kandila sa tubig. Lumabas sa imahe na yon, korte ng agusan ng tubig. Ang sabi ng manggagamot, nakita umano si tita ng nilalang na iyon malapit sa isang parte ng anyong tubig. At syempre, wala nang ibang naisip si tita noon, kundi si Teroy. Ibig sabihin, aswang ang lalaking yon. Napailing ang manggagamot. Napangiti din ito. Ang sabi niya, siya na umano ang bahala. Binangka ni Inang Lila ang sapa na yon, papunta sa bahay ni Teroy ng mag-isa. Nag-usap sila. Kung ano man ang napag-usapan, walang nakakaalam. Siguro para balaan na huwag nang manggulo yung Teroy na yon. Mabalik naman tayo doon sa sunog na bahay kubo. Yung dating bahay ni Teroy, yung dinadaanan namin papunta sa barracks. Nalaman ko din na kaya ito sinunog. Dahil ang sabi nila, doon sa bahay na iyon, nagpapapasok o nagtatawag si Teroy ng mga bata. Mga batang dumadayo lang, galing sa ibang baryo na minsan kumukuha ng water lily o namiminwit ng isda. Dinadala niya ang mga ito doon. At sabi nila, isa sa mga batang nadala niya doon, hindi na ulit nakita pa. Kahit anong bakas ng katawan, wala. Walang makapagsasabi kung isa nga bang baliw o sintu-sintu si Teroy. Pero base sa karanasan ni Tita Gloria, mukhang mas higit pa doon ang lihim ng lalaking ito. Lalaking mahilig maghabol ng babae, lalo na ang mga bata. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Apollo. Kaka-46 ko pa lamang po noong Pebrero. Bali ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang karanasan namin ng tatay ko at ng isa pa naming kakilala sa isang farm sa lugar namin. Hindi ito bukid dahil farm ang tawag, pero dito kasi inaalagaan ang mga baboy, kambing, manok at iilang mga kabayo. Ididetalye ko ang karanasan na ito sa abot ng pagkakaalala ko. Maaring may mga bagay akong makakalimutan, pero hindi ang mga mahalagang pangyayari doon. Pag-aari ito ng isang kilalang negosyante sa amin. Bali noong mga panahon na yon, angat na angat sila sa lugar. Napakarami nilang negosyo. Pati nga ngayon na wala na yung farm, yung mga anak nilang merong mga construction supply doon. At sila ang may malaking pangalan pagdating sa mga construction ng malalaking gusali sa lugar namin. Ang sabi, kaya daw nila napanatili ang laki ng lupain nila at mga ari-arian. Naging makapili umano ang mga kalololohan ng may-ari, mga makabayang katipunan ng mga Pilipino. Sila yung mga kumakampi sa hapon noon at nagtuturo sa kuta o komunidad kung saan nagtatago ang mga Pinoy na lumalaban sa mga Hapon. Pati noong mga panahon ng Kastila at Amerikano, balimbing ang tawag ng iba. Pero para sa akin, naging mautak o madiskarte lamang ang kanila. Kaya nagkaroon sila ng ganong klasing mga ari-arian o yaman. Noong kapanahunan nang mangyari ang karanasan namin na ito, ang trabaho ni tatay ay pangungontrata. Minsan, videographer sa mga birthday, kasal o libing. Nag-aayos ng mga speaker, TV, pati na yung mga tinatawag nating mga VHS. Ang banding namin ni tatay noon, pangangaso. Napakarami kasing gubat sa lugar namin. At kapag naisipang naming mag-ulam ng mga ibon, o di kaya bayawak, maaga pa lamang, pumapasok na kami sa mga kakahuyan. Ang gamit namin noon, airgun ni tatay, pellet ang bala. Iba pa yung pellet gun na, baka isipin nyo iisa lang sila. Kapag siniswerte kami at may mga nadadaan na ligaw na mga kalapati sa kakahuyan, inuuna namin yun. Minsan nga may mga palay pa sa lalamunan ng mga ito kapag natamaan mo. So ito na. Dahil sa mahilig kami sa mga kontrata at sideline, naituro kami ng isa sa mga trabador ng negosyante na yon doon sa farm. Tawagin na lamang natin ang negosyante na ito na si Boss Ed. Ang sabi, kailangan daw ng bantay sa gabi doon sa may farm nila dahil sa ilang araw nang merong mga nananalasa na hayop. Galing daw ang mga hayop na ito sa kabilang pangpang ng ilog na walang tubig. Puro putikan lang na mababaw yung ilog na ito. Tawagin na lamang natin ang trabahador na si Mang Ramon. Matagal na kakilala na ito ni tatay. Sabi niya, kung pwede daw, 3 tao at medyo malaki-laking halaga ang ibabayad sa amin. Lingguhan pa ang bayad noon. Ayon kasi sa kanila, nagsimula umanong manggulo ang mga hindi pa matukoy na hayop tuwing gabi. Mula nang magsianakan ang ibang mga inahin doon. 2 na sa anak ng mga inahin baboy at 3 manok ang nawawala. At halatang sinakmal o nasugatan ang mga ito bago pa man kunin sa koral o kulungan nila. Meron kasing mga bahid ng dugo ang mga semento kung saan sila kinuha. Ang isa pang tinitingnan na anggulo doon ay mga armadong kalalakihan, mga magnanakaw. Yun nga lang, ang nakapagtataka kasi doon, uso na talaga ang mga armadong mga tao sa lugar namin na paikot-ikot. Pero bakit saka sila nagnakaw o naglipana? Kahit na matagal na ang farm na iyon ng pamilya. Noon lang, nung nagsianakan ang mga inahing baboy. Para mas malaking kita ang mapunta sa amin noon, ako na ang kinuha ni tatay na isang makakasama. At ang hinatak niya, ang isa sa mga kakilala din namin, si Maher. Totoo niyang pangalan. Anak ito ng Arabo, Sir Seth, pero hindi pa nababalikan ng tatay niya noon. Nagkita naman sila nung kabataan nito. Yun nga lang, bumalik ang tatay niya doon sa lugar nila. 16 na taong gulang si Maher at nahahatak din ito sa kung ano-anong gawain sa lugar namin. Mga 4:00, ando na kami. Dala ko si Tiger noon, aso namin. Dark brown ang kulay nito at may guhit na itim-itim, kaya Tiger ang pinangalan namin sa kanya. Naabutan namin si Mang Ramon. Nakatira lamang ito malapit doon sa farm na yon. Nagluluto ito ng mga kakainin ng mga alagang baboy bilang hapunan ng mga ito. Yung farm na ito, medyo sa likod na parte ng baryo namin. At yung mismong lugar, kapag sa malayo ka nakatayo, para itong maliit na asyenda kung tingnan. Unang napansin namin noon, parang bago ang mga bakod. Kakapataas lamang daw ito ni Boss Ed, dahil nga para maiwasan ang mga pwedeng makapasok doon. Sa totoo lang, para kay Mang Ramon, medyo kakaiba ang kaso na ito. Malapit naman daw kasi talaga ang tirahan niya doon kaya ang nakapagtataka. Hindi niya naririnig ang mga bulahaw o mga iyak ng baboy at biik. Pero nagigising na lamang umano siya sa mga makapanindig balahibong mga alulong. Yung akala mo merong lobo sa lugar namin. Natatakot si Mang Ramon na silipin ito dahil pakiramdam niya mabangis na hayop ang mga ito. Dagdag pa niya, malakas ang kutob niya na hindi ordinaryong mga hayop yon. Sa tagal na niyang nangangalaga sa lugar, kung may nakakapasok man gaya ng mga aso o di ka sabihin nating mga ahas, wala namang magagawa ang mga yon. Tsaka, bakit gabi lang, di ba? Sinubukan niya rin itong sabihin kay Boss Ed, pero parang wala lang. Parang hindi naniniwala ito. Ano nga bang nasa isip niyo, Tatang Ramon? Tanong ni Tatay sa kanya. Kung naniniwala kayo sa aswang, yun ang tingin ko dito. Sagot ni Mang Ramon. Si Maher noon, nakikinig lang sa amin. Pero alam kong kagaya ko, nakakaramdam din ito ng konting kilabot. Sabay mo pa yung malamig na panahon. Tipikal na naniniwala ako, pati si Tatay. Pero si Tatay kasi yung tipo ng tao na hindi natatakot sa mga ganon. Marami na rin siyang mga napupuntahang lugar o nakakatrabaho na sabi nila, mga aswang mismo, na kung papala rin, mababahagi ko rin dito. Basta wag ka lang daw magparamdam ng takot dahil ang mga nilalang na ito magaling magmanipula kapag talagang takot ka. Gaya nga ng sabi ko, daanan ng mga armado yung lugar namin. Kahit nga ngayon, noong nagkapandemya, nagsisibabaan ng mga kuta nila ang mga ito at nanghihingi ng mga pagkain sa lugar namin. Kaya nababalot kami ng takot hanggang ngayon. Pero yun nga, may mga hindi mapaliwanag na patayan ng mga armado sa mga liblib na parte ng lugar namin. Nasabi-sabi, aswang ang mga nakakasagupa ng mga ito. Pero syempre diba, walang ebidensya at kahit mga otoridad, hindi naniniwala dito. Ang tingin lamang nila, merong kung sinong vigilante o kung anuman ang lumalaban sa mga ito. O di kaya taga sa amin ang mga magsasaka, yung mga may-ari ng baril. Minsan nga, napangalanan pa si Tatay na isa dito, pero hindi talaga. Mga 6:00 na nang matapos si Mang Ramon sa pagpapakain ng mga baboy. Iniwan niya yung kaldero sa may bandang poso. Nagpaalam na ito. Unang gabi namin, paikot-ikot lang kami doon. Medyo maganda at malamig ang lugar. May mga alitap-tap pa. Kaya akala namin, chill lang talaga. Tapos sumasahod ka pa. Mga 8:00 na siguro ng gabi noon, nang bigla na lamang tumayo si Tiger sa pagkakahiga. Kumahol ito at tumakbo sa may bandang tarangkahan. Agad naman namin itong sinundan. Isinukbit na ni Tatay ang erga niya noon at kinarga na niya ng pellet. Sa likuran namin si Maher bumubuntot. Galit na galit yung kahol ni Tiger noon. Noong inilawan na ni Tatay ang gate, napansin naming merong nakatayo doon. Isang lalaki. Medyo matipuno ang katawan nito pero may kapandakan. at halatang meron nating katandaan. May hawak ito na baston. Anong sadya nila? Tanong ni tatay sa kanya. Napadaan lang. May nagbabantay na pala dito. Sagot niya. Nagpakilala ito. Sa pagkakaalala ko, si Mauro o Mario ang pangalan. Nadadaanan niya lang umano itong farm tapos ay nagpaalam na ito. Alalay ng tungkod niya. Hindi namin siya tiningnan bilang posibleng nagnanakaw. Siyempre, pipilay-pilay eh. Habang papalayo ito, hindi pa rin matigil si Tiger sa pagkakahol. Medyo kakaiba ang inaasal noon ng aso ko. Hindi naman ito laging galit sa tao. Pero para bang may kinakahulan ito na iba pa. Hanggang sa ito na. Nung medyo nakalayo-layo na itong Mauro o Mario na to, meron kaming napansin. May nakabuntot sa kanya na anino. Kung hindi kami nagkakamali, anino ng aso iyon. Siguro, yun ang kinakahulan ni Tiger noon. Pero ang nakapagtataka kasi, wala kaming nakitang asong kasama ito noong malapit siya banda sa may tarangkahan. Inilawan pa nga ni tatay, di ba? Tahimik na natapos ang unang gabi namin doon. Maaga pa lang andun na si Mang Ramon para simulan na yung pagpapakain at paglilinis. Tinulungan na namin ito bago pa kami umalis. Kinahapunan, bumalik ulit kami doon. Mga kalahating oras na lakaran din iyon, Sir Seth. Naabutan namin si Mang Ramon na naglilinis na ng mga kalderong pinaglutuan. Maaga daw siyang pinapauwi ng asawa niya. Dahil meron na namang napabalita na dalawang armadong kalalakihan sa tawiran lang ng ilog na puro putik. Mga patay ulit. Mga malalamig na nabangkay na makita. Napabalita ito sa radyo. Mag-ingat daw kami, sabi ni Mang Ramon. Pinag-iwanan niya kami noon ng kamangyan at insenso. Gabi-gabi din daw sila ng pamilya nila na nagpapausok noon para hindi mapasukan. Sinamahan niya pa ito ng asin na nakalagay sa lata ng gatas noon. Nagpasalamat naman kami. Mga bandang 8:00 ulit. Kumahol na naman si Tiger. Doon ulit ito tumakbo sa tarangkahan. Tumayo. Pagkalapit namin doon, nandun ulit ang lalaki. Kumaway lamang sa amin tapos patungkod nang umalis. Hindi kami agad umalis sa kinatatayuan namin. Tiningnan namin ito. Lahat kami may hinihintay. Tama nga kami, Sir Seth. Nung nakalayo na ito, lumabas na naman ang anino. Anino ng aso. Lalong nagpumigla si Tiger noon. Dito na nagduda si tatay noon. Siguro nagmamanman ito sa isip niya. Tsaka bago ang mukha ng lalaking ito sa lugar namin. Pangalawang beses pa lamang namin siya nakikita. Doon pa sa tarangkahan. Maliit lang ang populasyon namin dati. Hindi kaya yun ang magnanakaw. Tsaka may koneksyon kaya siya sa mga namamatay na armadong lalaki. Nalaman namin ito noong 3rd gabi. Hindi na namin sinama si Tiger nito. Merong gustong patunayan si tatay noon. Sa tingin namin, dahil sa mga kahol ni Tiger, natatansya ng lalaki kung may taong nagbabantay. Dinoble ni tatay ang dalang pellet noon. At imbis na mag-ikot-ikot kami, doon kami pumwesto sa uhayan ng palay. Akap-akap ni Maher ang asin noon, habang nagdadasal ng tinatawag niyang duwa. Yun daw ang dasal ng mga Arabo sa masasamang espiritu. Tinuro ng nanay niya sa kanya na natutunan din sa tatay nito. Walang ano-ano. Nagsikulasan na ang mga baboy sa kulungan nila. Nag-iingay. Pati ang mga kabayo, para bang hindi mapakali. Singhal ng singhal. Mag-aalas 9 na noon. At base sa galaw ng lalaki na tuwing alas 8 nagpapakita sa tarangkahan, sigurado kami na nakadaan na ito. At dahil sa walang kahol si Tiger, akala siguro nito walang nagbabantay. Sinukbit ni tatay ang airgun niya. Dahan-dahan kaming lumapit sa mga kulungan ng baboy habang nagsisiksik sa isang pader, malayo sa ilawan ng manok para hindi kami makita. Una naming binaybay yung papunta sa switch ng ilaw. Ilaw sa hilera ng kulungan ng baboy. Nagkakagulo noon ang mga inahin. Basta, alam niyo na siguro ang tunog ng napakaraming nagkakagulong mga baboy. Pagdating namin sa bandang switch, sinenyasan ako ni tatay na pindutin ko ito kapag itinaas niya yung kamay niya. Dahan-dahan siyang lumapit sa pasukan. Nasa gitna yun, Sir Seth. Daanan ang bandang gitna na yun. Tapos kaliwat kanan na ang hilera ng mga kulungan ng baboy na ito. Sumenyas si tatay. Agad kong binuksan ang switch. Agad na tinutok ni tatay ang airgun niya sa bawat kulungan. Ang iingay ng mga tunog ng mga baboy. Iyon na ata ang nakakairitang ingay nila. Maliban na lamang kapag kinakatay na. Walang ano-ano. Napatigil si tatay sa gitnang parte ng kulungan. Meron itong sinisipat. Tinitigan niyang maigi. Hanggang sa ito na. Biglang may kumalabog sa bubungan ng kulungan. Napataas ng tingin si tatay. Doon niya itinutok ang baril. Pagkatapos nun, ang sumunod na nangyari, ikinatulala naming tatlo. Sa kulungan kung saan nakatutok si tatay kanina, merong bigla na lamang tumalon at sumampa sa pader ng kulungan. Kung nakakita na kayo ng kulungan ng baboy, mababa lang ang pader ng mga kulungan nila. Mga bandang bewang lang. Doon ito sumampa. Hindi namin alam kung baboy, aso o unggoy yon. Sobrang laki nito. Mahaba ang paa sa likod. Mabalahibo na parang aso. At ito pa. Noong kinasana ni tatay ang baril. Noong una, pumorma ito na para bang dadakmain niya si tatay o manlalaban. Pero nagulat kami nang bigla itong tumalon at tumakbo nang paatras. Napakabilis noon. Sumunod pa noon, meron pa ulit kumalabog sa may bandang bubungan, sabay lakas ng hangin, tapos nawala ito. Nung naimasmasan kami, napatakbo kami palapit kay tatay. Siya may baril eh. Halatang namumutla na din si tatay noon. Si Maher, paulit-ulit na nagdadasal ng dua niya. Parang ayaw na naming umalis noon sa ilawan. Kung hindi pa namin naalalang may flashlight pala kami. Paulit-ulit kaming nagtatanungan kung ano ang nakita namin. Kung meron kaming dalang kamera noon siguro. Nakunan namin pero syempre, pahirapan din. Di-film lang kasi ang mga kamera noon at nakadepende sa dilim yung film na bibilin mo. Nagpausok agad kami ng kamangyan noon at insenso. Ang sabi ni tatay, Kaya pala siya huminto doon sa parte kung saan tumalon ng nilalang. Kasi nakita niya ito sa loob ng kulungan. Pero hindi niya maiisip kung baboy ba o inahin. Kakulay daw kasi ng ibang mga barako na may batik. Kaya nga nagdadalawang isip siya noon kung papuputukan niya ba. Yun kasi ang isang pagkakamali namin. Hindi namin tinandaan ang mga itsura ng baboy. Sino ba namang mag-aaksaya ng oras, diba? Ang plano talaga namin noon, yun na ang huling pasok namin. Kahit si Maher, hindi na nakakapagsalita. Kabado yung bata. Pero hindi namin akalain na sa mismong gabi din na yon, babalik pa ang mga ito. Hindi na kami nakatulog noon. Nakasampa kaming lahat sa uhay. Akap-akap pa rin ni Maher ang lata na may asin. Hanggang sa walang ano-ano, merong kumalampag sa mismong bubungan ng silungan kung saan kami nakapwesto. Dahil sa yero ang bubong, naririnig namin ang mabilis na mga paa. Yung tipong aakalain mo na umuulan ng malakas. Kahit hindi naman. Ang sabi ni tatay noon, wag daw aalis. Ang sistema noon, walang pintuan sa pwesto namin kaya kita namin ang labasan. Lumabas si tatay noon. Noong hindi tumigil ang kalabog, nag-warning shot ito. Nagpaputok ng isa. Kumasa pa ulit ito ng isang pellet. Hindi niya maaninag ang nasa bubungan. Tapos ayon, nawala ang mga kalasan sa taas. Hanggang sa nag-ingay na naman ang banda sa babuyan. Dito na kami sinenyasan ni tatay na bitbitin ang kamangyan na nasa bao. Agad kaming tumakbo papunta doon. Ayoko sana pero wala kaming choice kundi sumunod kay tatay. Mas kumpiyansa kami dahil may dalang baril ito. Kalagitnaan ng takbo namin, napahinto kami. Ito kasi yung tipong parang nananaginip ka lang ng masama. Ganun na ganun yung pakiramdam. At sana talaga, masamang panaginip lang yon. Dahil lang tumambad sa mismong harap namin, sa tapat ng kulungan ng mga baboy, malaking aso, gaya ng nakita namin kanina. Pero hindi lang ito iisa. Dalawa sila. Noong una, akala mo walang mga ulo ang mga ito. Pero noong inilawan na namin ng flashlight, dumungaw ang mapupulang mga mata. At dito namin nalaman na nasa likuran ang mga ulo nito o naglalakad pa atras. Basta sobrang weirdo noon. Isa pa, walang mga buntot ang mga ito. Basta it's either na nasa likuran ang mga ulo nila o talagang paatras sila kung tumakbo. Alam namin noon na hindi na baboy ang puntirya nila. Dito na nagpapyaw ng isa pang putok ng airgun si tatay. Ramdam ko noon na medyong may konting kaba si tatay. Kumapos ang tama. At parang wala lang sa mga nilalang. Oo nga naman. Kung aswang nga ang mga ito o kung anuman, ang pellet kasi na yun, Sir Seth, gawa sa tingka. Hindi katulad ng sa ibang bala na merong tanso. Sa pagkakaalam ko ha. Kaya kung aswang man yon, talagang hindi sila matatakot sa bala. Ang ipinagpapasalamat na lamang namin noon ay ang mausok na kamangyan. Dahil na rin sa bao ng niyog na may balat pa. Hindi ko binitawan yon. At kahit pawis na ako sa init noon, hinihipan ko pa rin. Nagsaboy na rin ng asin si Maher, habang tuloy-tuloy pa rin ang pagbigkas niya ng tinatawag niyang duwa. hanggang sa walang ano-ano. Sabay na napalingon ang mga nilalang, para bang may tinitingnan sa hindi kalayuan. Tapos ayon, biglang pumihit ng mabilis ang mga ito. Tumakbo. Sobrang weirdo talaga ng mga galawan nila. Yung tipong patagilid na paatras ang takbo. Alam kong hindi ka panipaniwala kung wala kayo sa mismong eksena. Pero wala eh. Yun ang nakita namin. Nag-isang paputok pa ulit si tatay noon. Pero pangtanggal ka ba na lang siguro? Buong magdamag kaming gising noon. Kinuha namin ang ibang kahoy na sinibak ni Mang Ramon at uhay ng mga palay. Gumawa kami ng bonfire. Patalikod kami sa apoy noon at nakaharap sa paligid. Paranoid na akong paranoid. Baka mamaya, di ba? Andun pala ang mga ito. Wala pang araw pero paliwanag na nang dumating si Mang Ramon. May dala itong almusal. Kinausap siya ni tatay. Sinabi ni tatay ang nangyari. Isa pa sa nakapagtataka, sa lapit ng tirahan ng matanda, wala daw siyang naririnig na putok mula sa baril ni tatay. Nakalimutan ko ang tawag na sinabi ni Mang Ramon sa amin noon. Sa mga nakakaalam, pwede kayong mag-comment. Pero posible umanong aswang nga ang dahilan ng pagkakawala ng mga biik at mga nangamatay na individual. Pero ang nakita namin, hindi ang mismong aswang, kundi mga alaga nito. Pamilyar ako sa agalon hayopan, buwaya na alaga ng aswang na nakatira sa idog, na siyang inuutusan niya na manghuli kapag ang aswang ay mahina na o walang kakayahan. Pamilyar din ako sa sigbin na alaga din umano ng mga aswang. Pero ito, nakalimutan ko na ang term ni Mang Ramon. Basta, may nag-aalaga din sa malaking hayop na ito. Posible daw na may naguutos dito lalo na at nakikita nilang napakaraming hayop sa farm na yon. Hindi na kami pumasok noong sumunod na gabi. Kumalat ang balita ng nangyari sa amin at wala ding gustong sumalo ng trabaho. Mahirap idugtong ang mga sumunod na nangyari pero pagkatapos noon, nawalan na naman ng isa pang biik at isang manok ang farm nila. Dahil sa walang nagbabantay sa gabi. At akala mo, may mahika na bumabalot habang ninanakaw yon. Dahil kahit nakikiramdam si Mang Ramon sa tirahan niya, wala talaga siyang naririnig na iyakan ng mga baboy. Iba sa mga naririnig namin, noong nasa loob mismo kami ng farm na ito. At ito pa, natigil lamang ang pagkawala ng hayop doon nang nagsimula ng mag-ikot-ikot ang tanod at mga pulis o militar. Meron silang pinaghahanap na isang lalaki. Nahulaan niyo ba kung sino? Si Mario o Mauro. May nakakita kasi umano sa kanya na paikot-ikot doon sa may ilog na tuyo bago mangyari ang ilang patayan sa mga armadong kalalakihan. Siyempre, hindi nasabi ang pangalan ng Mario o Mauro. Ang pagkakapaliwanag lang, pandak na matipuno at merong tungkod. Posibleng iba pero malakas ang kutob namin na iisa lang ang tinutukoy ng nakakita. At sa lalaking nakita naming merong bumubuntot na alaga na laging nagtatago sa dilim at anino. Sa ngayon, wala na yung farm mula nung namatay yung Ed at nasalo ng anak niya ang mana. Parang nag-focus ang mga ito doon nga sa mga construction and engineering, pati na sa architecture. Ang sabi na lugi din daw ito dahil walang alam ang anak niya sa pag-aalaga. Bago pa kasi namatay yung Ed, nauna na ding pumanaw si Mang Ramon at wala na din ang kaanak nito doon. Mabuti na lamang at walang nangyari sa amin noong maengkwentro namin ang hindi mapaliwanag na mga nilalang. kung totoo mang ang mga malalaking aso na yon ay alaga ng aswang. Hello po, Sir Seth. Ako po si Christopher. Pwede niyo rin po akong tawaging Tupek. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang karanasan nila Lolo noong mga kabinataan pa nila. Nung mangyari ang insidenteng ito, magkakilala na si Lolo at Lola. Kumbaga, ligawan at pamamanhikan na lang ang kulang noon. Kaya naman silang dalawa ni Lolo ang mahilig magkwento nito sa amin. Lalo na noong kabataan ko kapag walang kuryente sa lugar namin. Mga kwentong aswang at kung ano-ano pa ang ibinabahagi nila sa amin sa tapat ng lampara. Dito kami nakatira sa Western Visayas, sa barangay kung saan nakatira sina Lolo at Lola. Pero meron silang mga sakahan sa kabilang baryo noon. At yung baryo na yon, puro palayan talaga hanggang ngayon. Doon si Lolo nakatira noong mga binata pa sila. Dahil sa pangyayaring ibabahagi ko ngayon, Sir Seth, nagkaroon ng lamat ang mag-anak nila Lolo noon sa pagitan ng pamilya nila at pamilya ng kapatid ng tatay niya. Paano nangyari yon? Ganito. Kilala noon sa pagiging matapang ang angkan nila Lolo. Matigas at walang kinikilingan kumbaga. Partikular na ang mga magulang at mga tito niya. May grupo kasing kinasasapian ng mga ito noon. Bago na lugar sa tahimik at nakabuo ng pamilya. Medyo nahawaan naman sina Lolo Rufino noon. Pero ang kuya nito na si Lolo Joey, ang nakuha nito ay ang pagiging barumbado. Maaga itong nagsulo at naglagalag kung saan saang sityo. Pero ang pinakanagmana umano ng pagiging tigasin at matapang ay ang pinsan nilang tawagin na lang natin sa pangalang Jose. Si Jose ang pinakakakambal dikit ni Lolo Rufino. Magkasama lagi ang mga ito pagdating sa sakahan, sa pangingisda sa sapa, at kung ano-ano pa. Mabait naman umano itong si Jose, hindi madamot. Pero pagdating sa mga gulo, kapag hinamon mo, hindi ka talaga aatrasan. Kaya marami-rami rin ang nakakabangga nito. Magkakalapit lang ang bahay nila noon. Walking distance lang ang pagitan. Puro sakahan na ang paligid nila at napapalibutan din ng bundok ang lugar at sa kabilang parte ng bundok ay iba't ibang baryo na. Dahil sa kapanahunan nila Lolo, uso na noon ang mga karanasan at kwento tungkol sa mga elemento doon mismo sa lugar nila. Pero kung meron mang kwentong aswang nakakalat sa baryo nila Lolo, sinisigurado nilang hindi tagaroon ang mga yon. Siguro ay napakinggan nyo na sa ibang mga kwentong hindi nantatalo ang mga aswang ng mga kalugar nila o sa kung saan merong nakakakilala sa kanila. Dahil kapag ginawa nila yon sa nakakakilala sa kanila, tapos ay nasugatan o napuruhan sila, pwede silang puntahan sa kung saan sila nakatira. Tawagin lamang ang pangalan nila at mahihirapan na silang pagalingin ang sugat na yon. Ibinahagi din ito ni Lolo. Nabalitaan ni Lolo Rufino noon na nakabuntis ang kapatid niya, yung si Lolo Joey. Dahil sa walang text noon, nabalitaan nila ito sa isang taga-baryo nila na nag-aangkat at naglalako ng mga produkto sa ibang bayan. Mukha daw naghihirap si Lolo Joey noon na akay-akay ang nobya nito at kung ano-ano ang inaalok na serbisyo sa daan. Noong nagkaroon ng tiempo, si Lolo at ang tatay niya, sinadya nila itong puntahan. Nung una, ayaw pa sana itong tanggapin ng tatay ni Lolo pero dahil sa posibleng dadating na apo, kailangan nila itong alukin na bumalik sa kanila. Sagana sa ani at mga pagkain sina Lolo noon, kahit simple lang ang buhay at walang pera. Sabi nga ng tatay ni Lolo noon, kung ayaw bumalik ng kapatid niya, kahit yung asawa niya na lang, para masiguradong malusog ang bata. Hindi kalaunan, pumayag na din itong si Lolo Joey. Pero hindi yun madalian. Nagbigay sila ng specific na araw dahil may mga aasikasuhin pa sila noon. Si Lolo Rufino na lamang at ang pinsan nitong si Jose ang nag-usap na sumundo sa kanila. Magdadala sila ng kalabaw at kalesa para may masakyan ang buntis. Hindi din kasi biro ang ilang oras na paglalakad noon, Sir Seth. Tsaka kalabaw o baka ang pinakasasakyan nila dati. Hanggang sa ayun nga, dumating ang araw na sinundo ni Lolo at ng pinsan niya si Lolo Joey. Maayos naman. Kung ano-ano ang napagkikwentuhan nila sa daan. Hanggang sa mabanggit ni Lolo Joey ang isa sa mga rason kung bakit pumayag na din sila na bumalik kila Lolo. Mula kasi nang mabuntis ang nobya niya, natawagin na lang nating Rosing. Palagi nang may gumagambala sa kanila. Gabi-gabi na lang, may mga kumakaluskos sa bahay nila. Mga tunog ng aso, minsan baboy. Inaasahan na yun ni Lolo Joey, kaya lahat na ata ng panangga meron sa tinutuluyan nila, kaya hindi din makalapit ang mga ito. Yun nga lang, gabi-gabi silang napupuyat, lalo na siya na madalas ay magdamagan siyang umiikot sa paligid ng tinitirahan nila ni Rosing. Hindi naman daw sila makahingi ng tulong sa mga magulang nito dahil itinanan niya ang dalaga. Ganon kabarumbado ang kapatid ni Lolo. Tsaka ito pa, kapag naghahanap ng racket si Lolo Joey at hindi nakakasama si Rosing, merong dumadaan umanong mag-asawa sa tapat ng bahay nila. Palaging binabati ng mga ito si Rosing at nandidilat umano ang mga mata ng mga ito habang nakatitig sa tiyan ng dalaga. Ang masaklap, nagtanong-tanong sila sa lugar. Walang ganong mag-asawa sa kung saan sila nakatira. Ibig sabihin, hindi taga doon ang mga yon. Kaya nga bago pa lumala ang lahat, pumayag na si Lolo Joey na bumalik sa mga magulang nila. Bali hinapon sila sa paglalakad noon pero maliwanag pa naman. Mga bandang 4:00 siguro. Ang tatlo naglalakad habang hinahatak ang kalabaw na may karwahe, kung nasaan nakasakay si Rosing noon. Tapos, bigla na lamang nagreklamo si Rosing na humihilab daw ang tiyan niya. Parang gumagapang ang pakiramdam. Tinanong naman nila si Lolo Joey kung kumain ba sila bago umalis. Oo daw. Tsaka may piling ng saging na dala noon sina Lolo. Kung gutom si Rosing, pwede niyang kainin yon. Madagdag ko lang, Sir Seth. Itong si Jose, bukod sa palaging may bitbit silang karit ni Lolo, may nakasukbit din palagi sa likuran nito na makabuhay. Mainam na panlatigo sa aswang o sa mangkukulam dahil sa mahapdi ito at napakatagal umanong maghilom ang sugat ng isang aswang o mangkukulam kapag natamaan ito. Lalo na kung papagalingin ng nilalang na yun ang sugat niya sa pamamagitan ng sarili nitong laway. Wala silang buntot pagi noon kasi wala silang mapagkukunan. Malayo-layo din kasi ang lugar namin sa dagat kaya walang mahingan sila Lolo noon. Pero ngayon, meron na kaming buntot pagi. Saglit silang nagpahinga noon bago lumiko patawid ng tulay at pagkatapos noon nasa mismong baryo na nila sila at konting lakad na lang, bahay na. Tapos ayon, bigla na lamang silang tinawag ni Rosing. Lumapit daw silang tatlo. Nakatingin ito sa may kabilang kalsada. Tapos pabulong nitong sinabi sa kanila na ayun ang mag-asawa, yung palaging dumadaan sa bahay. Halatang halata naman umano noon na si Rosing ang pakay ng mga ito dahil dun sa lugar kung nasaan sila nagpapahinga. Walang masyadong kabayan at wala ding palengke o tindahan na bibilan. As in, daan lang talaga. Alam din nila lolo na hindi taga doon ang mga yon. Bagong mukha kumbaga. Walang patumpik-tumpik na tumawid noon ang pinsan nilang si Jose. Tinanong niya ang mag-asawa kung ano ang sadya ng mga ito sa lugar. Napadaan lang daw. Maganda pa ang ngiti ng dalawang matanda noon. Hanggang sa nilabas ni Jose mula sa pinagtaguan nito sa likod niya. Ang makabuhay. Inabot ito ni Jose sa mga yon. At ang sabi nito, hawakan nyo nga. Dito na biglang sumimangot ang mag-asawa. Sobrang sama makatitig ng mga ito. At pagkatapos ay tuloy-tuloy nang naglakad ng mabilis. At walang lingon-lingon sa kanila. Kasabay nun, nawala na rin ang paghilab ng tiyan ni Rosing. Nakauwi naman sila ng maayos, Sir Seth. Yun nga lang, nagkakaroon pa rin ng pagkakataon na may mga tiktik at kung ano-anong huni ang naririnig pag sumasapit ang gabi na siyang kinakahilab ng tiyan ni Rosing. Hindi sila nauubusan ng kamangyan noon, kaya hindi din sila nagsasawang magsiga gabi-gabi. Ang akala nila noon, magiging maayos lang ang lahat. Kumbaga, nagkataon lang na hayok sa buntis ang ganitong nilalang. Pero hindi nila inasahan ang mga sumunod na nangyaring masasabi ni Lolong isang trahedya. Isang gabi noon, nagdesisyon si Lolo Rufino at ang pinsan nitong si Jose na pumunta ng sapa. Mas kinaiigihan kasi nilang manghuli ng isda ng gabi dahil mas lantad umano ang mga ito. Ang ginagamit pa nila lolo noon ay sibat na gawa sa bilog na sanga ng bayabas at may matulis na bakal sa dulo. May mga nahuli na sila noon. Maayos naman ang pagtampisaw nila at pagsibat sa mga nakikitang mga isda. Bali dadoy ang tawag sa amin ng mga isdang nahuhuli nila doon. Pati palakang bukid, nanghuli na rin sila dahil nandun naman sa sapa ang mga ito. Maya-maya pa, bigla na lamang silang nakarinig ng tunog ng isang baboy sa paligid. Napaikot ng tingin noon sina Lolo Rufino at si Jose. Imposibleng pakawalang baboy ito. Walang nag-aalaga ng baboy malapit sa kanila. Dahil sa nakakaramdam na ang dalawa, nagparinig itong si Jose. Insan, parang mas gusto kong malibat ng baboy ngayon ha. Sabay tanggal ang nakasukbit niyang makabuhay sa bewang. Si Lolo naman, bukod sa sibat, yung lagi niyang sukbit na karit ang nilabas niya. Hindi nila mahanap ang direksyon ng tunog noon. Paiba-iba, palipat-lipat. O baka naman, hindi lang ito nag-iisa. Dito na nila napagdesisyonan na hanggang doon na lang ang panguhuli nila. Hanggat maaga pa. Uuwi na lamang sila. Mabilis na naglakad sina Lolo Rufino noon. Binabaybay nila yung gilid ng sapa papunta sa pinakadaan pauwi sa kanila. Walang ano-ano. Naramdaman na lamang nilang magpinsan na parang tumahimik yung paligid. Maingay ang mga kuliklig habang naglalakad silang pauwi noon. Pero doon, biglang tumahimik lahat. Tumingin naman sina Lolo sa taas pero walang lumilipad. Kaya sa tingin nila, aswang nalakad ang sumusunod sa kanila. Uri ng aswang na syempre hindi nakakalipad. Naglalakad lang. From the term, lakad. Yun niya. Pero dahil pasalubong sa kanila ang hangin noon, naaamoy nila sa bandang unahan nila ang amoy ng mga tiyangaw. Alam niyo na siguro mga kagiliw, palatandaan ang amoy ng insektong ito kapag may mga ganitong nilalang sa paligid. Ramdam umano ni Lolo noon yung pagtayo ng mga balahibo niya. Andun na kasi sila sa lahing tigasin pero ito ang posibleng magiging unang engkwentro niya sa mga ganito. Pero itong si Jose, itong pinsan niya talaga ang pinakatigas sa kanila. Tigas as in matapang ha. Pinahawak nito kay Lolo ang lagayan na may huli nila. Bitbit niya yung sibat sa kabilang kamay at yung makabuhay at kawit sa kabila. Wala itong takot na naglakad pa diretso hanggang sa makarating sila sa pinaka main road nila pa uwi. Habang bumabaho ang paligid, unti-unti nilang naaaninag na sa bandang akyatan papunta sa daan, merong nakaabang sa kanila. Kapag malayuan daw, parang ordinaryong aso ang mga ito. Pero habang papalapit ng papalapit sila Lolo noon, hindi na nila maintindihan ang itsura ng mga yon. Korting asong payat ang pangangatawan. Pero ang mukha, medyo may kahabaan na parang may sadaga. Namimilog ang mga mata at yung mga buhok nila sa katawan hindi pantay-pantay. Parang nalalagas daw. Sabi ni Jose noon kay Lolo, "Insan, dumikit ka sa akin. Binabagat tayo." Nagkadaga na daw sa dibdib si Lolo noon. Pero si Jose, buong buo pa rin ang boses. Dagdag pa nito, pambulag lang yung nakaharang insan. Nililin lang nila tayo. Pag sinabi kong yumuko ka, yumuko ka. Nung halos ilang dipa na lamang ang lapit nila sa mga aso na yun, Sir Seth, biglang sabi ni Jose na, "Rufino! Yuko!" Pagkaupo umano ni Lolo Rufino, imbis na sa kaharap na aso hinampas ni Jose ang hawak na makabuhay, patalikod niya itong winasiwas nang walang tingin-tingin. Kasabay noon, yung matinis na iyak na nanggaling sa kung sinong tinamaan niya sa likuran. Pagkalingat nila doon, tumambad sa kanila ang isang babae at isang lalaki na kung hindi sila nagkakamali ay ang mag-asawang sumusunod kay Rosing. Parang pusang nagbabaga umano ang mga mata nito. Hawak-hawak ng lalaki ang babae habang ang babae namimilipit sa sakit habang pinupunas-punasan ang braso niya. Tinutok ni Jose sa kanila ang daladalang sibat. At ang sabi nito, "Aalamin ko kung saan kayo nakatirang mga hayop kayo. Nagkamali kayo ng pinupunteriya. Kapag naulit pa to at nasugatan ko ang isa sa inyo, pupuntahan ko kayo sa inyo para hindi nyo na magamot ang mga sarili nyo." Hindi umano nila mapaliwanag ang mga sumunod noon. Bigla na lamang nakaramdam si Lolo Rufino at itong pinsan niya ng malakas na pagtulak. Yung sa akyatan nila sa main road, sa pagitan kasi noon parang malaking kanal o irigasyon. Wala umanong tubig noon doon at madamo pa Doon sila tumalsik at nahulog. Nagkatapyas ang balat ni Lolo noon sa daliri dahil sa hawak na karit. Natapon yung huli nila pero nakuha naman nila ito, maliban sa ilang palakang bukid. Pagkaakyat nila pabalik, wala nang mag-asawa. Gigil na gigil umano si Jose noon. Gustong gusto niyang makabawi sa mga ito. Nalaman ito ng mga magulang ni Lolo Rufino at Jose. Pinagsabihan sila na huwag na munang maglalabas, lalo na kapag gabi. Mukhang napag-iinitan na rin sila ng mga nilalang na yon. Lalo na at hindi pa nila alam kung saan nakatira ang mga ito. At isa pa, walang kahit anong anting-anting o agimat sila Lolo noon. Pinagalitan pa umano si Jose noon dahil nagpupumilit ito na hanapin ang lugar ng dalawa. Pero saan sila magsisimula, di ba? Umabot din ang buwan na tahimik ang pagbubuntis ni Rosing. Inisip nila na hindi na babalik ang mga gumagambala sa kanya. Pero hindi nila inakala ang mga sumunod na nangyari noon. Kakatapos lang ng anihan. Kalbo na yung mga palayan noon at wala na ding masyadong mga tao sa bukid dahil matagal-tagal pa ang susunod na cropping. Ang mga taga doon na lang ang mga tao. Napadaan noon si Jose sa kanila, kinalolo, isang hapon. Parang nababaliw umano ito na patingin-tingin sa paligid. At ang sabi niya, ingatan umano si Rosing dahil nakita niya na naman ang mag-asawa na umaaligid. Siya na daw ang bahala. Tinanong pa ito ni Lolo Rufino kung saan ang punta nito. Pero parang wala umano ito sa katinuan ng umalis. Inakala naman nila na uuwi lang dahil pauwi ang direksyon nito. Kinagabihan, pumunta ang tito ni na Lolo Rufino sa kanila, tatay ni Jose. Hinahanap niya ang anak niya. Ang huling paalam lamang nito sa kanila noong hapon na yon ay may hahanapin lang. Sukbit ang karit at ang makabuhay. Ang akala nga niya ay kasama si Lolo Rufino. Bago umalis ang tatay ni Jose, nagsabi pa sila Lolo noon na tutulong sila sa paghahanap. Sila nang bahalang didiretso sa bandang sapa. Baka andun lang at nanguhuli ng isda. Yun nga lang, hindi sila nakaalis nung gabi na yon. Bago pa man sila magsimulang maghanap kay Jose, sumakit na naman ang tiyan ni Rosing, na noon, halatang halata na yung laki. Kung ano-ano na ang kalabog na naririnig nila noon sa paligid. Pati ang lampara nila sa loob ng bahay. Kapag binubuksan nila, kusa na lamang umanong namamatay ng walang dahilan. Yung tipong parang may umiihip na hindi nila nakikita. Pinasuot nila ng itim na damit noon si Rosing para maitago ang pagbubuntis nito. Nagsisilbing pambulag ito sa mga aswang para hindi nila mahalata ang laki ng tiyan ng isang nagdadalang tao. Si Lolo Joey at ang nanay nila ang nagbabantay kay Rosing noon. Si Lolo Rufino at ang tatay niya umiikot sa labas. Wala silang nakita. Kapag nasa magkabilang pader sila, nasa isang pader naman ang kaluskusan. Kahit na nakasalang na sa apoy ang asin at makabuhay noon, tila bang napaka-agresibo pa rin ang nilalang. Ilang oras silang ginampala ng mga ito. Inabot sila ng madaling araw noon bago nagkaroon ng katahimikan. Ang tingin nila Lolo noon, nasalisihan lamang sila. Kasi nga diba, bukod sa naghahanap ang tatay ni Jose noon dito sa pinsan nila, sila naman nangakong maghahanap doon sa may sapa. Pero hindi na nila nagawa dahil sa pag-aligid ng nilalang na ito kay Rosing. Alangan namang iwan nila yung buntis. Doon kasi sa sapa, Sir Seth, Doon nakita ang katawan ni Jose. Walang buhay. Meron itong tapyas na balat sa kaliwang braso. Hindi wakwak ang katawan pero sobrang nanlalaki umano ang tiyan nito. Pero payat na payat ang iba pang parte ng katawan na akala mo nanuluyo. Yung tipong nagkaroon ng biglaang malubhang sakit. Wala din umano itong kadugo-dugo sa katawan. Yung karit at makabuhay niya, hindi makita. Pinatingnan pa ang katawan nito sa manggagamot. Talagang malakas lang daw ang nakabangga ni Jose. At isa pa, noong mga nakaraang araw nga na yon, napapansin nilang nagbabayan-bayan itong pinsan nila. Nakikisabay sa mga kalesa na sa tingin nila lolo noon, gusto talagang hanapin ang mag-asawa. Kahit na sinabihang tigilan na. Pero ayun nga, napakatigas talaga ang ulo. Posibleng lalong pinag-initan pa ito dahil sa paglatigo nito sa babae. Tapos ay pinagbantaan pa niya. Meron ding nagsabi noon Sir Seth na hindi aswang nakapatay kay Jose. Baka din may nakainitan ito noong araw ng anihan. May mga nag-aani kasi sa lugar nila noon na kasama lamang sa inuutusan at hindi talaga taga doon. Hindi din inalis ang posibilidad na tao ang mismong pumatay sa pinsan nila lolo. Hindi pa doon natapos ang lahat. Ilang araw lang matapos ilibing si Jose. Wala pa umanong imbalsamo noon. Bigla na lamang nagdugo si Rosing. Nung nagpatawag sila ng hilot, wala nang laman ang sinapupunan niya. Kapiraso na lamang ng inunan ang nandon. Pero ang katawan ng bata, wala. Ang hayok ng mga aswang na yon. Nakadalawang biktima sila sa pamilya ni Lolo. Sunod-sunod na yon. Nagkagulo na ang mga magulang ni Lolo Rufino at ni Jose. Nagkasisiyan ng nangyari. Muntik pa umanong magpang-abot pero hindi naman nakialam si na lolo noon. Sila pa yung nagpigil sa tatay nila na huwag nang palakihin. Ilang taon din silang nagkairingan at nagpapahapyawan. Nagkabati lang umano ang mga ito noong nagkaroon ng sitwasyon sa lugar nila na para bang wala na silang choice kundi magkampi ulit. Nagkatuluyan naman si Rosing at Lolo Joey, pero hindi na sila nabiyayaan ng anak. Nag-asawa si Lolo at Lola, lumipat sila sa tabi, yung tawag sa kabilang baryo kung nasaan kami ngayon. Biniyayaan sila ng 5 anak, pangatlo si tatay. Yung pang-apat, yun yung inampon nila Rosing at Lolo Joey. Nung tanungin ko si Lolo kung bakit hindi na nila hinanap ang mag-asawa? Talagang mahirap daw hagilapin. Tsaka dito din nila natutunan na hindi lahat nadadaan sa tapang. Magagamit mo ito sa pagprotekta sa mga mahal mo sa buhay pero posibleng ang pagiging tigasin din ang posibleng magdadala sa'yo sa kapahamakan.